Hindi ko gusto ang paraan ng pagtingin-tingin sa akin ng tatay mo, Teban. Di ba sinabi ko naman na sa'yo yan nung nakaraan pa? Ganun ba talaga kahirap sa'yo na pagsabihan siya? Ano ka ba naman, Gina? Bakit ba pinag-iisipan mo ng masama ang tatay? Ganun lang talaga siya tumingin. At alam mo namang may diferensya sa mata, hindi ba? Malabo na. Pero hindi dapat ganun tumingin ng taong malabo ang mata. Masyado siyang malagkit kung tumingin eh. Pakiramdam ko hinuhubaran niya ako. Alam mo, hindi ko na rin alam kung saan ako lulugar sa'yo. Nung nakaraan si nanay ang nirereklamo mo kasi laging galit sa'yo. At panay kang napupuna. Ngayon naman sinisiraan mong tatay sa akin. Anong gusto mong iparating? Manyak siya, ganon. Oo, ganun na nga pinupunto ko. At sa oras na hindi mo magawa ng paraan yan at hindi mo pagsabihan yung tatay mo, talagang hindi ako magdadalawang isip na hiwalayan ka kahit kasal pa tayo. Hindi mo gugustuhin gawin sa akin yan, Georgina. Dahil sa oras na iwan mo ko, baka hindi mo matanggap kung anong kaya kong gawin sa'yo. Kahit ikamatay pa natin pareho. Naranasan niyo na rin bang matakot sa mga bagay na hindi niyo nakikita? Tulad ng mga multo o masasamang elemento. Handa ka bang magbulag-bulagan at manahimik sa mga nangyayari sa paligid para lang hindi ka madamay at hindi ka mapahamak? O lalaban ka ba at maninindigan kahit pa itaya mo ang sarili mong buhay? Kung may kasagutan ka sa tanong kong iyan, i-comment mo na yan sa comment section sa baba. Kung gusto mong malaman kung bakit nga ba palaging pinagtatalunan nina Georgina at Esteban ang mga magulang ng lalaki, mangyaring pakinggan mo ang buong kwento hanggang dulo para masagot ang mga katanungang umiintriga sa'yo. Magandang araw po sa inyo, Miss Ligaya, at sa lahat ng mga nakikinig dito sa ating channel, Aswang Confessions. Itago niyo lang po ako sa hindi ko tunay na pangalang Georgina. Ngayon po ay 45 anyos na ako at nangyari ito sa akin, higit 15 taon na rin ang nakalilipas. Kasal po ako noon sa asawa kong si Esteban at kami nakikitira sa kanyang mga magulang. Masasabi ko pong mabait naman siyang asawa. Nagkaroon lang kami ng mga hindi pagkakaunawaan nung nakasama ko na sa iisang bubong ang pamilya niya. Hindi po ako komportable. Pakiramdam ko laging may mga matang nakatingin sa akin kahit wala namang ibang tao sa paligid ko. Hindi ko rin maiwasang mabastos sa tuwing mahuhuli ko ang tatay niyang si Aristeo na laging nakatitig sa akin. Yun bang tinging malagkit na parabang kinuhubaran ang pagkatao ko? Hindi po ako nagkamali ng kutob sa kanya. Nang magsimula ang mga malalagim na nangyayari sa paligid namin, unti-unti kong nalaman kung anong klaseng mga tao ang pamilya ng asawa ko. Hindi sila pangkaraniwan at ang malalagkit na tingin ng tatay ni Esteban ay hindi lang dala ng mali niyang nararamdaman. Habang tumatagal ako sa poder nila, pinapanalangin kong masunog ang mga katawan nila sa impyerno dahil sa isang katotohanang hanggang ngayon pinatataas pa rin ang balahibo ko. At ang nalaman ko tungkol sa kanila ay ang siyang iko-confess ko sa inyo. Aba, Gina, ang aga-aga wala ka na naman ibang inaatupag kundi yung pananahi mo. Eh bakit hindi ka muna kumilos dito sa bahay bago mo pagkaabalahan yang walang kwenta mong ginagawa? May kwenta ho itong ginagawa ko, Nanay Elvira. Nananahilang naman ako ng mga damit ng bata. Para kung sakaling mabuntis na ako at magkaanak na kami ni Teban, hindi na namin kailangan gumastos para bumili. Hay nako, kayang-kaya namang bumili ng anak ko ng damit ng magiging apo ko. Itigil mo na yan. Nag-aaksaya ka lang ng oras dyan. Ano ka ba naman, Nay? Bakit hindi mo hayaan si Ate Gina kung yan ang gusto niyang gawin? Tsaka yan ang hobby niya, kaya hayaan mo siyang gawin yung mga bagay kung saan siya masaya. Ako na lang bahala dito sa bahay. Huwag kang masyadong ma-stress at lalo kang tatanda niyan. Talagang ipinagtatanggol mo pa yung babaeng yan, Karina. Baka nakakalimutan mong ako ang nanay mo, ha? Ako ang masusunod sa bahay na to. Ano ba yan, Elvira? Ang aga-aga, nag-iingay ka na naman. Kailan ka ba titigil magbunga nga, ha? Tsaka tigilan mo itong si Gina. Lagi mo nalang pinag-iinitan ang asawa ng anak mo.
Kahit wala namang maling ginagawa. Anong wala? Ayan nga ang tamad-tamad. Hindi man lang makaramdam. Eto na ho, kikilos na. Pasensya na po. Hindi, Gina. Ituloy mo lang yung ginagawa mo. Huwag kang nakikinig dito sa nanay Elvira mo. Ayos lang po. Tama rin naman siya eh. Dito na ako. Tulungan na kita, Ate Gina. Ay, hindi na kailangan. Kaya ko naman eh. Ops! Huwag mo siyang tulungan, Karina. Hayaan mo siyang mag-isa. Kaya niya na yan at huwag siyang masyadong maarte. Hindi naman siya kinakawawa rito sa bahay at lalong hindi siya ginagawang alipin. Huwag ka lang talagang magkakamaling magsumbong kay Teban at talagang may kalalagyan ka sa akin. Tumigil ka na nga dyan. Ang dami-dami mo pang sinasabi. Huwag mo kung pinakikialaman, Aristeo. Ang mabuti ba'y bumalik ka na doon sa barangay bago po ako mainis din sa'yo. Uwang ko ba sa'yo? Masyado ka maingay. Let's ka talaga. Lalabas na nga muna ako. Pupunta kinapasing kesa naman nakikita ko kayong lahat. O ayan, diyan ka magaling eh. Paniguradong sugal na naman ang hahanapin mo doon. Ho! Hayaan mo na si Nanay Tay. Paniguradong mainit lang ang ulo nun dahil kinulang na naman ang budget dito sa bahay. At hindi pa nagbibigay si Kuya Esteban sa kanya. Baka nga. O siya, mabuti pa ibili mo na nga muna ako ng sigarilyo doon sa tindahan. Patay ko na i-stress sa nanay mo. Teka, Karina, sasama ako sa'yo. Huwag na, te. Magsimula ka na maglinis dito sa bahay. Tapos pagbalik ko, tutulungan na rin kita. Saglit lang naman ako. Saglit lang. Oh, bakit parang hindi ka na naman yata mapakali maiwan dito, ha, Gina? Saglit lang naman siya. Hindi naman po sa ganun, Tay. Gusto ko lang din sana lumabas at mahanginan saglit. Ganun ba? Kung gusto mo sa umaga, sasamahan kitang maglakad-lakad sa labas para exercise na rin. Hindi kasi magagampanan ni Teba ng bagay na yan at laging maagang pumapasok ng trabaho. Ako na lang ang gagawa noon para Ay, hindi na ho. Kaya ko rin naman ho mag-isa kahit wala si Teban. sigurado ka ba dyan? Nako, ayaw nga pala. Pasensya na rin pala sa nanay Elvira mo, ha? Masanay ka na lang din dyan at talagang minsan ay masyado siyang bungangera. Yun nga ang kinaiinis ko sa kanya eh. Kung may babalik ko lang talagang panahon, hindi ko aasawahin eh. Baka marinig niya po kayo, lalo siyang magalit. Totoo naman eh. Wala akong pake kahit marinig pa niya ako. Ngayon ko lang napagtanto na mas gusto ko pala sa babaeng tahimik lang. Magkakaiba naman po ang mga babae. Ang sinasabi ko yung mga tulad mo ba, Gina? Hindi ka maingay. Nandito lang din lagi sa bahay at sumusunod ka lang lagi din kay Teban. Mga tulad mo ang gusto ko. Ganun po ba? Ay, sige ho, pero dito na po muna ako sa kusina at magsisimula na ako sa mga gawain. Agad akong umiwas noon, Miss Ligaya, dahil hindi talaga ako komportable sa tuwing nasa paligid ang tatay ng asawa ko. O kung hindi naman kaya, ay may iwan ako na siya lang ang kasama. Iba po kasi talaga ang pakiramdam ko sa kanya sa tuwing mahuhuli ko siyang nakatingin sa akin. Hindi ko po alam kung ano ang tumatakbo sa isip niya, pero naaalibadbaran po ako at ayaw ko ng ganong pakiramdam. Inabala ko ang sarili ko sa kusina, pero kahit nakatalikod na ako, ramdam kong nakapukol pa rin sa akin ang mga mata niya. Bahagyang tumataas ang mga balahibo ko sa batok dahil sa pakiramdam na yon. Nakahinga lang ako nang maluwag nang bumalik na si Karina na inutusan niyang bumili ng sigarilyo. Kinagabihan, matapos maghapunan at nasa kwarto na kami ni Esteban para magpahinga, muli ko siyang kinausap tungkol sa mga bagay na tumatakbo sa utak ko. Iniwasan ko pong lakasan ng boses ko noon dahil katabi lang ng kwarto namin, ang kwarto ng mga biyanan ko. Teban, kailan mo ba ako ibubukod? Ilang beses pa ba natin pag-uusapan to, Gina? Hindi ba't sabi ko naman sa'yo, hayaan mo na muna ako makapag-ipon para sa bahay. Tsaka alam mo namang gusto ni nanay na dumito na muna tayo. Ayun na nga eh. Alam mo kung bakit ayaw tayong paalisin ng nanay mo rito? Kasi kapag nawala na ako, wala na siyang uutos-utusan at babangayan. Hindi mo kasi naririnig kung gano'n niya ako kagrabe pagsalitaan dito kapag wala ka. Wala namang problema sa akin makisama. Normal naman na gawin ko yon, pero siya,
Grabe siya. Di ba dapat marunong di siya pakisamahan ako dahil asawa ako ng anak niya? Hindi naman ganyang klase ng tao si nanay. Baka namang problema lang. Lalo na sa pera. Alam mo namang mahirap ang kinakapos. Kapag wala kang pera, simpleng bagay lang, ikinaiinit na agad ng ulo mo. Pero hindi pa rin naman tama sa kanya ibubunton lahat ng galit niya. Ako na lang lagi niya nakakita. At hindi ko siya sinisiraan sa'yo, nagsasabi ako ng totoo. Kahit tanungin mo pa si Karina. Araw-araw naririnig niya kung gaano ako pagsalitaan ng nanay mo. Gina, pagpasensyahan mo na lang ang nanay. At tumatanda na rin kasi siya. Kalaunan, masasanay ka rin. At gaganda na rin ang pagkikitungo niya sa'yo. Diyos ko! Sa 2 taon na nating nagsasama at nakatira dito, ni minsan hindi naging mabait sa akin ang nanay mo, Teban. Kahit nung mga panahon magkasintahan pa lang tayo at pinakilala mo ako sa kanya, pinakita niya agad sa akin ang ugali niya. Ni hindi man lang ako prinastik. Sa tingin ko'y ganyan na talaga siya at hindi na magbabago. Pasalamat ka na nga lang. Pinili pa rin kita kahit hindi ko gusto ugali ng mga magulang mo. Anong gusto mong iparating, Gina? Na napipilitan ka na lang sa akin? Dito sa amin? Ano? Gusto mo na akong hiwalayan dahil dyan? Hindi yan ang gusto kong sabihin. Ang gusto ko, maintindihan mong kailangan na rin natin bumukod. Baka kapag umalis na tayo rito, matahimik ako, wala na akong ireklamo pa. Wala pa nga akong sapat na ipon eh. Napakadaling sabihin para sa'yo niyan na parang ganun lang kadali maghanap ng pera. Wala kang trabaho. So yan ang issue ngayon. Anong pinupunto mo, napabigat ako? Sino ba may gusto na wag ako magtrabaho, di ba ikaw rin naman? Tapos ganyan sasabihin mo sa akin ngayon? Alam mo, Gina, pagod ako. Ayokong makipagtalo sa'yo at walang patutunguhan tong usapan na to. Hindi tayo bukas sa sinasabi ng isa't isa. Lalo lang lalaki at kung saan-saan lang mapupunta ang usapan. Kasi nga ayaw mo akong pakinggan. Pati yung tatay mo, ilang beses ko nang sinabi sa'yo na ayoko kung paano siya tumingin sa akin. Ayan na nga bang sinasabi ko eh. Kung saan-saan tayo napupunta, hindi ka ba talaga titigil, Gina? Hayaan mo naman sana ako magpahinga dahil nga pagod ako. Alam mo, ikaw, masyado ka talagang takot sa mga magulang mo. Mula noon hanggang ngayon, hindi mo man lang ako magawa ipagtanggol sa kanila. Wala kang sariling desisyon sa buhay mo. Hinahayaan mo lang silang kontrolin ka. Nakakasawa na rin kung palagi na lang ganyan eh. Ulit-ulit ako sa mga bagay na sinasabi ko dahil hindi mo man lang magawang pakinggan at intindihin yung mga hinaing ko. Sige na, Gina. Oo na, kakausapin ko sila. Pero hayaan mo muna sana akong matulog ngayon. Pagod talaga ako eh. Kaya pwede, ibigay mo muna sa akin tong gabi na to. Gusto kong magpahinga. Hindi na ako nagsalita pagkatapos niyang sabihin yun. Tinalikuran ko siya at naramdaman kong niyakap niya ako mula sa likuran. Pero inalis ko lang yun. Sa totoo lang po, wala kaming ibang bagay na hindi na pagkakasunduan, Esteban. Bilang sa daliri kung ilang beses kami nag-away tungkol sa ibang bagay. Pero pagdating sa mga magulang niya, yun lang ang madalas naming pagtalunan. Ayaw niya talaga akong pakinggan at lagi niyang ipinagtatanggol ang mga magulang niya. Takot na takot din siyang sumuway sa mga ito. At totoo po ang sinabi ko, 30 na siya. Pero hinahayaan niya pa rin kontrolin siya ng mga magulang niya na para bang wala siyang sariling desisyon sa buhay. 2:00 nang maramdaman kong bumangon si Esteban para pumasok na sa trabaho niya bilang tagakatay ng mga baboy. Nang mag-umaga, hindi ko na hinayaang mabungaan pa ako ni Nanay Elvira. Maaga akong kumilos at nang matapos ako at nakapagluto na para sa tanghalian, nagkulong na ulit ako sa kwarto para hindi ko na rin makasalubong si Tatay Aristeo. 3:00 ng hapon nang makauwi ang asawa ko. Hindi ko siya pinansin kahit anong subok niyang kausapin ako para maramdaman niya talagang galit ako. At hinayaan niya na rin naman akong mapagtanto niyang kailangan ko muna ng espasyo at ayaw ko muna siyang makausap. Tandang-tanda ko po ang nangyari nung gabing yon, Miss Ligay. 9:00 yon ng gabi at nagdunovina ako sa kwarto habang nasa labas sina Esteban at ang pamilya niya. Ama naming Diyos, sa oras na ito ng katahimikan, lumalapit ako sa inyong harapan. Ipinauubaya kong aking isip, puso,
at lahat ng aking iniintindi. Naway maging kalugod-dugod ang panalangin kong ito. Gabayan po ninyo ako habang sinisimulan ko ang nobenang ito. Amen. Panginoon, patawarin mo po ako sa lahat ng aking pagkukulang. Sa mga salitang nakasakit, sa mga gawaing hindi tama, at sa kabiguang magmahal ng buong puso. Linisin mo ako upang maging karapat-dapat sa biyayang... Kapitbahay! May patay! Ano yun? Anong nangyayari? Teban? Anong nangyayari? Bakit narinig ko sumigaw si Aling Erlinda? Hindi ko rin alam. Narinig ko rin din siyang sumigaw. Tara, tingnan natin kung anong nangyayari. Bumalik kayo rito! Huwag na kayong makialam dyan! Anong nangyari, Aling Erlinda? Bakit ka sumigaw? Tsaka anong may patay? Saan? Naku, Karina! May natagpo ang patay dun sa bakanting lote. Ngayon lang! Nakita ko pa nga itsura, nakakatakot! Ano po bang itsura? Hindi ko ma-describe. Basta nakakasuka. Kung gusto nyo makita, puntahan nyo doon. Malamang aswang ang pumatay doon. Aswang po, Aling Erlinda? Oo, Georgina. Hindi mo ba alam na may aswang dito sa baryo natin? Hindi totoo ang mga aswang, Aling Erlinda. Huwag niyong paniwalayan ang asawa ko sa mga walang kabuluhang kwento. Anong hindi totoo, Teban? Halika, Gina. Ipakikita ko sa'yo kung anong sinasabi ko nang malaman mo kung anong kayang gawin ng mga halimaw na aswang na yan. Huwag mo nang isama ang asawa ko sa mga kalokohang sinasabi mo, Aling Erlinda. Walang aswang. Meron at ipapakita ko ang pruweba sa kanya. Teka, sasama ako. Gusto kong makita. Isa ka pa, Karina. Georgina, walang aalis. Manatili kayo rito. Tara po, Aling Erlinda. Gusto ko makita. Georgina! Bumalik ka rito! Hindi ko pinansin ang sigaw ni Esteban noong mga oras na yon. Nagpadala ako sa hila ng kapitbahay namin papunta sa bakanting lote na sinasabi niya. Madilim na ang paligid, pero kita mo mga taong pupunta sa iisang direksyon. Lahat sila nagbubulungan. Pinag-uusapan ang kaawa-awang babaeng pinatay. Malamig ang ihip ng hangin. Kasabay ang isang pakiramdam na tila may ibinubulong sa tenga ko. Tahimik lang si Karina, pero hindi niya mapigilang tumingkayat at lumingalinga para lang makita ang mainit na balita. Nang makarating kami sa bakanting lote, sobrang daming tao. Pero wala pa ang mga pulisya at tanging mga barangay tanod pa lang ang naroon. Kabilang na si Tatay Aristeo na nangunguna sa pagbabawal sa mga tao na lumapit sa bangkay. Pero hindi nakatakas sa paningin ko ang bahid ng dugo sa ibaba ng kanyang pantalon. Ganoon na rin ang natuyong dugo sa kanyang braso. At sa pagkakaalam ko po, Miss Ligaya, bawal galawin ang mga patay. Kaya't paanong hinayaan niya ang sarili niyang mapalapit ng husto sa babae. Gayong pwede niya itong ikapahamak. Ay, lumayo kayo! Lumayo kayo! Huwag kayong masyadong lumapit! Ayan, oh! Tingnan nyo ang sinasabi ko! Excuse me po. Excuse me. Tay, anong nangyari? Oh, bakit nandito kayo? Mga galit ang nanay ninyo! Diyos ko po, bakit ganyan ang itsura niya? Hindi ko po makakalimutan ang itsura ng babaeng yon, Miss Ligaya. Mulat pa ang mga mata niya, habang may malaking kagat siya sa leeg. Hindi lang basta kagat, kundi yung tipo na kinayod ng matalas na pangil at halos abot tenga ang lawak. Bagyang napunit ang laman niya roon at sa gilid ng sugat, may makikitang parang mahabang gasgas na dulot ng kuko. Malalim at magkakahanay na tila 3 hiwa. Namamagana ang palibot nito, nagkukulay ube. Tapos may guhit-guhit pang itim na parang kumalat na lason sa ilalim ng balat niya at ikinamaga ng kanyang mga ugat. Ang damit niya, halos hindi na makilala kung ano ang dating kulay dahil naligo na siya sa sarili niyang dugo. May hiwa rin siya sa tiyan, mas mahaba at mas malalim kumpara sa leeg. Lawit ang kapiraso ng kanyang bituka. Yun na nga lang po yata ang natira sa laman loob niya.
Halos hindi ko matagalang tingnan at agad akong nagsuka. Hindi na rin nakatakas sa paningin ko ang bakas ng malalaking paa sa putik. Hindi po iyon pangkaraniwan. Kaya masasabi kong hindi yun paa ng tao, kundi ng isang malaking halimaw na nakakatakot. Sinabi ko na kasing huwag na kayong pumunta rito. Huwag mo nang tingnan yan. Umuwi na tayo. Karina, sumama ka na. Mabuti naman at sumunod ka rito, Teban. Hindi dapat nila nakikita ang ganito mga karumalduman na pangyayari. Umayo na kayo. Pero anong klase ng tao may kayang gumawa ng ganitong bagay? Nakakasuka! Aswang nga, Gina! Ayaw mo pa bang maniwala sa akin? Nakita mo naman ang nangyari sa babaeng to! Ay, tumigil ka nga dyan, Erlinda. Hindi ka lang talaga chismosa. Mahilig ka pag gumawa ng kung ano-anong kwento. Hay nako, ewan ko sa inyo! Nandyan na sa harap nyo ang magpapatunay sa aswang. Ayaw nyo pang maniwala. Ayan nga't nag-iwan pa ng bakasyong aswang sa putikan. Hindi ba't lalaki ang bakat ng paa? May tao bang ganyan kalaki ang paa? Halika na, Gina. Huwag mo nang pansinin yung mga sinasabi ni Aling Erlinda. Tara na ate. Sure ako magagalit na yun si nanay kapag nagtagal pa tayo rito. Eh, susunod na rin ako sa inyo pa uwi. Hinihintay lang namin na dumating yung mga pulis eh. Ano bang naisipan yung dalawa? At talagang sumunod pa kayo kay Aling Erlinda? Alam niyo naman yung taong yun eh. Mahilig i-exaggerate ang mga bagay-bagay. Pero nakita mo bang itsura ng babae, Teban? Sobrang lala. Kaya rin gawin ng tao ang bagay na yun, Gina. Alin? Ang kumagat ng leeg at mangwakwak ng tiyan? Posible naman yun ate. Yung may mga problema sa pag-iisip. Ano bang tawag sa mga ganun? Ayun! Psycho! Psychopath! Tama! Ama si Karina. Huwag mo nang masyadong isipin ang bagay na yun. E di kung hindi aswang dapat nakatakutan, e di mamamatay tao. Nandito lang yun sa paligid at kailangan niyang mahuli. Gagawin naman ng otoridad ang lahat para mahuli ang may gawa niyan. Hayaan mo sila sa bagay na yan, Gina. Hindi na ako nagsalita. Ayaw ko na rin kasing ipaglaban kung anong akin. Dahil alam ko naman, hindi rin ako pakikinggan ni Esteban. Umuwi kami at agad kaming kinagalitan ni Nanay Elvira na kulang na lang. Mapatid na ang alangalan niya sa pagsigaw. Hindi ko na lang siya pinansin at pumasok na ako sa kwarto namin ng asawa ko habang pinakakalma naman siya ni Esteban. Kinabukasan, nagpaalam akong umuwi muna sa amin at gusto kong dalawin ng mga magulang ko na kabarangay lang din naman namin. Sinabi ko na lang na uuwi rin ako ng hapon pero may parte talaga sa akin na ayaw ko muna sanang bumalik dahil gusto ko sanang makahinga muna ng malayo sa pamilya ni Esteban. Mabuti naman at napadalaw ka rito sa amin, anak. Kumusta ka naman doon? Ayos naman po, Nay. Gusto ko lang talaga kayo makita at namimiss ko na rin kayo. Eh talaga ba? Eh bakit parang may kakaiba sa itsura mo? Pati na rin sa tono ng boses mo. Kilala kita, anak. Kaya kung may problema ka sa asawa mo sa pamilya, magsabi ka sa amin. Kakampi mo kami. Huwag ka magdalawang isip. Tama ang tatay mo, Gina. Kaya kung may bumabagabag man sa iyo, sabihin mo na sa amin. Lagi rin kami nag-aalala sa iyo doon kung ayos ka lang ba at hindi ka nila inaalipusta. Wala naman po kayong dapat na ipag-alala sa akin. Ayos lang po talaga ako doon. Yung totoo. Iba ang pinapakita ng mukha't kilos mo sa sinasabi ng bibig mo. Magsabi ka na bago pa si Esteban ang kausapin ko. Gusto ko lang po muna talaga makalayo sa kanila. Ilang beses ko na po sinabi kay Teban na bumukod na kami at hindi po talaga ako komportable nakikitira kami sa poder nila. Siyempre mag-asawa kami at kailangan din naman namin ng privacy. Pero ayaw niya. Magagalit daw kasing nanay niya. Alam mo, yan talagang nakikita kong problema sa asawa mo. Noon pa man, lagi niyang sinusunod ang mga magulang niya. Pero medyo naiintindihan ko rin si Elvira. Siguro ayaw niya lang talagang mawala ang anak niya sa kanya. Hindi siya sanay. Ako man ayaw ko rin malayo ka sa amin. Pero kailangan dahil nga kasal na kayong dalawa.
Pero matanda ng anak nila sa Ben. Dapat hayaan na nila si Teban kung anong gusto niyang gawin sa buhay niya. Ang kaso ay parang nakatago pa yata siya sa saya ng nanay niya. Parang hindi lalaki. Yun na nga po eh. Kahit ilang beses na namin napag-usapan, sabi niya kailangan niya raw muna mag-ipon ng pera para makabukod kami. Abay, pwede naman kayong umupa na lang muna. Basta na lang din talagang may maidahilan niyang asawa mo. Eh baka nga nahihirapan din siyang makaipon. Eh di ba't nag-aabot pa rin siya ng pera sa mga magulang niya? Kung sa bagay, may obligasyon pa rin naman talaga siya sa kanila. Hindi ko na rin po alam, Tay. Kaya nga pumasyal muna ako rito. Ayoko mag-isip ng kung ano-ano. Wala ka na bang ibang iniisip mo ko doon? May mas malalim pa bang dahilan kung bakit gusto mo nang bumukod at umalis sa poder nila? Masyado po mabungangang nanay ni Teban, lahat ng kilos ko napupuna. Pati tatay niya lagi rin akong tinitingnan. Bumalik ka na lang kaya rito sa atin. Alam mo namang simulat sa Paul, ayaw ko rin talaga sa pamilya ng lalaking yan. Unang kita ko pa lang, alam ko nang may kakaiba sa kanila na hindi ko rin mawari kung ano. Ay nako, Ambo. Alam mo namang hindi natin pwedeng basta na lang bawiin si Georgina sa kanila. Kasal silang dalawa ni Teban. Ayun na nga eh. Sana hindi ko na lang ibinigay sa kanya ang kamay ng ating anak. Tingnan mo nga't parang masyadong mabigat ang dinadala niya sa buhay niya ngayon. Kung gusto mo, anak, dumito ka na muna ng ilang araw o kahit isang linggo. Sabihin mo ay magbabakasyon ka lang. Hindi po papayag si Teban. Malamang susunduin ako nandito. Eh, maiintindihan ka rin naman siguro niya. Hindi naman ibig sabihin noon na hindi ka na babalik. Hindi ko po alam, Nay. Anak, kung hindi ka pa handang magsabi ng lahat ay ayos lang. Ang importante, nandito ka ngayon. Salamat po. Gusto ko lang talagang huminga. Masyado na po mabigat sa bahay nila eh. Kung ganon dito ka na muna. Walang pipilit sa'yo. Kapag handa ka nang harapin si Teban o pag-usapan ulit, nandito lang kami. Opo, dito muna po ako. Kailangan ko lang ng konting panahon. O ayun, yan lang naman ang gusto naming marinig na nag-aalala ka rin para sa sarili mo. At kung sa tingin mo sumusobra na rin sila, huwag kang matakot ipaglaban ang sarili mo, ha? At Gina, kahit anong problema yan, hindi mo kailangang akuin mag-isa. Nandito lang kami ng nanay. Sabihin mo lang kapag handa ka nang sabihin lahat ng tumatakbo dyan sa utak mo. Opo, Itay. Salamat po. Kahit paano, gumaan yung pakiramdam ko. Ay, mabuti kung ganon. Ang mabuti pa siguro kumain na muna tayo. Kahit marami pong tumatakbo sa isip ko noon, Miss Ligaya, mas pinili kong huwag na munang sabihin sa kanila lahat. Dahil ayaw ko ring magkagulo kung sakali. Kilala ko po ang tatay ko at hindi siya magdadalawang isip na puntahan ang pamilya ni Esteban sa oras na sabihin ko lahat ng nangyayari sa poder nila. Ayoko rin naman po magkagulo ang mga pamilya namin. Dahil kahit na hindi kami nagkakasundo ni Teban sa ibang mga bagay, nananaig pa rin naman ang pagmamahal ko sa kanya. Ayos naman po sa akin ang mga oras na yon na kahit papaano, nakalayo ako sa kanila kahit saglit lang. Nang sumapit ang hapon at tila masyado na akong nagiging komportable sa bahay nila nanay at tila ayaw ko nang bumalik sa bahay nila Teban, bigla namang dumating ang kababata kong si Ramil. Mangambo! Aling Sabel! Nandito na po yung daing at tuyo ninyo! Oy, Ramil! Hapon ka na yata maghatid ng order ah. Oh, Gina! Nandyan ka pala! Hindi kita napansin dyan. Eh paano masyado madakit yung tingin mo sa chicks na dumaan kanina? Di mo na ako nakita nakatambay rito sa labas ng tindahan namin. Oo, ay butit dumating karamel. Saktong-sakto at nanditong kababata mo. E paminsan-minsan na lang kayo magkita niyan. Sulitin mo na't mag-usap muna kayo. Eh baka sa'yo magkwento yan. Etong bayad ng order namin. Eh salamat.
Sige po mga ambo, walang anuman. Dito muna ako. Hayaan ko na muna kayong dalawa dyan, ha? Sige po, Itay. Oh, kumusta ka naman, Gina? Tagal mo ring hindi nagpakita. Nasa iisang barangay lang naman tayo. Alam mo na, buhay may asawa. Di nag-aano makalabas tsaka makauwi rito kina nanay tatay. Butit nakauwi ka ngayon. Nagpaalam naman ako kay Teban. Parang ayoko nga muna bumalik sa kanila eh. Oo nga pala. Totoo ba yung nasagap kong balita? May pinatay raw na babae malapit sa inyo? Usap-usapan yun hanggang sa palengke. Totoo yon. At nakita ko rin kagabi. Pero sa palagay ko, hindi yung simpleng pinatay lang eh. Kakaibang itsura niya. Narinig ko nga rin. At malakas ang kutob ko. Nakagagawa ng aswang ang nangyari sa babaeng yon. Sa mga kwento palang na naririnig ko, masasabi ko na agad na aswang ang umatake sa kanya. Lalo na't may naiwang bakas ng malaking paa. Yan nga rin ang iniisip ko kagabi pa. Pero ayaw maniwala nila Teban sa aswang. Hindi ba't alam mo namang noon pa, may nagtatago na talagang aswang dito? Sadyang madalang lang talagang magparamdam. Pero nandyan siya sa paligid. At alam naman nating lahat kung sino. Hindi lang talaga mahuli sa akto. Di naman tayo sigurado kung totoong aswang si Mang Rodelio. Oo, nakatira siya sa taas ng bundok at hindi siya nakikisalamuha sa ibang tao. Pero sapat na bang basehan yon para sabihing aswang siya? Ano ka ba naman, Gina? Di ba nga, may nakahuli sa kanyang iniinom yung dugo ng ginilitan niyang manok? Ano palang tawag mo doon? Trip-trip niya lang? Baka tahimik lang talaga siyang tao at may hilap. Tsaka may iba naman talagang gumagawa nun, di ba? Huwag ka muna maingay. Ayan at dadaan siya sa harap natin. Ay, teka. Bakit parang palapit dito sa atin? Nahigit ko ang sarili kong hininga nang magtama ang mga mata namin ni Mang Rodelio. Walang buhay ang itim na itim niyang mga mata at ang tumama yun sa akin para bang tinititigan niya ako hanggang sa kaluluwa. Parehas ng tingin ni Tatay Aristeo. Pero ang kaibahan ng sa matandang lalaki, wala yung lagkit o pagnanasa. Para nilang inalam ang buong pagkatao ko sa isang sulyap, pati na ang buhok niya. Ganon din ang kanyang balbas. Lumang-luma na ang kanyang suot. Magkaiba pa ang suot na pares ng tsinelas. Mahaba at maitim ang kanyang kuko na para bang hindi kilala ng mga yun ng nail cutter. Payat din ang pangangatawan niya. Dulot siguro ng kakulangan sa pagkain. Oo, nakakatakot siyang tingnan pero hindi ko maipasok sa isip ko na siya ang aswang sa baryo namin. Maaari ba akong bumili? Uy, Gina! Pabili raw siya. Ano po yun? Meron ba kayong kandila? Yung kulay itim at pula? Teka lang ho ah. Hindi ko kasi sigurado kung may ganyang kulay kami ng kandila. Titingnan ko muna po. Tsaka isang bote ng gas. Makikisuyo na rin. Ay, opo, sandali lang. Oh, ada, anong hinahanap mo dyan? Itim na kandila na, tsaka po pula. Tapos gas na rin daw po isang bote. Si Rodelio yata ang bumibili. Heto, sakto ang ibabayad dyan. Hindi mo na kailangan suklian. Yan lang naman ang lagi niya binibili rito sa atin. Siya, balik na ako sa kusina at nagluluto na ako ng hapunan natin. Sige na, salamat. Heto na po, Mang Rodelio. Salamat, Iha. Mag-iingat ka. Po? Anong ibig niyo sabihin? Wala naman. Pero ba'y naaamoy akong kakaiba sa'yo? Kaya mag-iingat ka. Mabango ka para sa mga aswang. Shit, Gina, ang creepy. Kandilang itim at pula. Tapos gasolina. Para saan yun? Shh, baka marinig ka niya. Di pa siya nakakaliyong gaano. Saan niya naman gagamitin yun, Gina? Tsaka yung mga sinabi niya sa'yo, parang niya na rin inaamin na siya ang aswang. Kasasabi niya mabango ka raw. Tumigil ka nga muna. Nangingilabot na rin ako. Kaya talaga kailangan mo nang mag-ingat. Baka ikaw nang susunod na biktimahin ng aswang. Ano ka ba, Ramil?
Lalo mo lang akong tinatakot eh. Anong oras na, Gina? Wala ka bang balak umuwi? Teban, Uy, pre. Ikaw pala. Umuwi na tayo. Kanina pa ako naghihintay sa iyo sa bahay. Hindi ka naman nagsabi sa akin hindi ka uuwi. teka lang ha, hindi pa ako nagpapaalam kina nanay at tatay. Magpaalam ka na, bilisan mo. Hindi ka ba man lang magpapakita sa kanila? Bakit kailangan kong magpakita? Respeto ang tawag doon, Teban. Ay, dumating ka na pala, Esteban. Sinusundo mo na bang anak ko? Bakit hindi na lang kayo rito kumain nang makausap ka rin namin? Ikaw din, Ramil. Hindi na. Sinundo ko lang talagang asawa ko. Nag-aalala rin ang mga tao sa kanya sa bahay. Talaga lang nga. Sigurado ka ba dyan sa sinasabi mo? Tay, sige na ho. Uwi na ako kina Teban. Dadalaw na lang ulit ako sa inyo rito kapag may pagkakataon. Pakisabi na lang din po kay nanay na umuwi na ako. Salamat po. Teka, pre. Si Georgina, bantayin mo ha. Baka kasi may kung ano mangyari sa kanya. Hindi mo ko kailangan sabihan o turuan. Alam ko kung paano babantayan ang asawa ko. Hindi ko hahayaang may mangyaring masama sa kanya. Mawalang galang na po, Tatay Ambo. Iuuwi ko ng asawa ko. Hiyang-hiya ako habang nililingon sina Tatay at Ramil. Kitang-kita ko kung paano kumuyom ang kamao ni Tatay. Pero sinenisan ko siyang huwak. Kaya naman nakaalis kami roon nang walang nangyayaring gulo. Sa daan pa lang nagtatalo na naman kami ni Esteban habang hila niya ako ng walang pag-iingat na hindi niya pinansin ang mga taong pinagtitinginan kami, Miss Ligaya. Parang gusto ko nalang lumubog sa lupa noong mga oras na yon. Kaya siguro ayaw mo pang umuwi. Dahil enjoy na enjoy kang kausap yung Ramil na yun, no? Ano ka ba? Kaibigan ko yon, kababata ko. Akala mo ba hindi ko napapansin noon pa man? Kung paano ka tingnan ng lalaking yon? May gusto siya sa'yo. Wow! Buti pa ikaw alam mo, ako hindi. Lalong wala rin siyang sinabi sa akin tungkol sa bagay na yan. Paano niya sasabihin sa'yo? Eh alam niya namang may asawa ka na. Yun naman pala eh. Kasal na ako sa'yo, Teban. Ano pa ikinatatakot mo? Wala na dapat. Kahit na. Hindi ko gustong nakikitang kasama mo yon. Eh ikaw, hindi mo nirespeto yung magulang ko? Di mo man lang binati? Nagpakita ka agad ng ugali mo, hindi ka nagmano. Basta gusto mo na lang ako hilain pa uwi. Dahil pinangunahan na ako ng selos. Tapos ganun pang sinabi ng lalaking yon? Bakit siya nangingialam? Tumigil ka na nga. Iyoko na makipagtalo sa'yo. Kinakausap pa kita, Georgina. Hindi ko na siya nilingon kahit anong tawag niya sa akin. Hindi na ako bumati sa mga magulang niya na abutan kong nag-uusap sa sala at dumiretso ako sa kwarto namin. Pabalagbag ko pang naisara ang pinto at sinigurado kong nakalak yon para hindi makapasok sa Esteban. Sawang-sawa na po talaga akong makipagtalo sa asawa ko noon, Miss Ligaya. Ilang araw ko rin siyang hindi kinausap. Maging ang mga magulang niya iniiwasan ko. Pero si Tatay Aristeo, panayang lapit sa akin. Isang araw habang nasa kusina ako, nakaramdam ako ng matinding pagkahilo at pakiramdam ko'y bigla ako matutumba. Ilang araw ko na rin yung nararamdaman at minsan ay naduduwal din ako. Napahawak ako sa mesa at agad akong hinawakan ni Tatay Aristeo para alalayan. Oh, Gina. Ayos ka lang ba? Anong nararamdaman mo? Ayos na ho. Bitawan niyo na po ako. Sigurado ka ba? Munti ka nagmatumba. Anong nangyayari dito? Anong inaarte-arte mo dyan, Gina? Inuutusan lang kitang maglinis ng isda, gumaganyan ka na bigla. Nahihilo yata, Elvira. Buntik na siyang matumba. Ano? Nahihilo? Hindi kaya buntis ka? Ngayon mo lang ba naramdaman yan? Nitong mga nakaraan pa po, Inay. Oh, bakit hindi ka nagsasabi sa amin? Ikaw ba'y dinatna na? Hindi po. Delay ako ng 3 linggo. Ay nako. Magpiti ka datang malaman natin kung buntis ka nga. Ilang linggo na rin mainit ang ulo mo sa asawa mo. Parang bigla pong nag-iba ang ihip ng hangin noon, Miss Ligaya. Kita ko ang saya sa mukha ni Nanay Elvira habang inaabot sa akin ang pregnancy test kit.
Samantalang si Tatay Aristeo, halos hindi ko mapangalanan ng reaksyon kung masaya ba o naiinis. Nang subukan ko ng umihi, hinintay namin kung ano magiging resulta at si Nanay Elvira pa ang unang-unang tumalon sa tuwa nung lumabas na positive na buntis nga ako. At ang asawa niya naman, bigla na lang napailing at napaupo sa sofa na parang may problema sa katotohanang buntis ako. Itong matagal ko nang hinihintay ang mabuntis ka. Buntis? Sino hong buntis, Nay? Itong Ate Georgina mo buntis. Magkakaapo na ako. Magiging tita ka na rin. Hindi ka ba masaya? Masaya naman, Nay. Nagulat lang ho ako. Ikaw, Gina. Bakit parang hindi ka yata masayang buntis ka? Hindi ho. Masaya po ako magkakaanak na kami ni Teban. Hindi ko lang po maiwasang matakot ngayong lumalabas ang mga aswang at ang mga buntis. Mabango sa pang-amoy nila. Natatakot Hay ako. nako. Huwag mong intindihin yung mga ganyang bagay, Gina. Hindi ka magagawang magalaw ng aswang dito sa bahay. Di ba, anak, Karina? Oo, tama si Nanay, Ate Gina. Huwag kang matakot sa kanila. Kaming bahala sa'yo. Kaya huwag ka nang mag-isip ng kung ano-ano, Gina. Kahit buntis ka kailangan mong kumain ng tama. Magluluto ako ng sopas mamaya. Paborito mo yun, di ba? Opo, Nay. Salamat po. Ate, gusto mo ng prutas? May mansanas pa sa ref. Ihahanda ako para sa'yo. Huwag na, Karina. Ayos lang ako. Hindi pwede ang ayos-ayos lang. Huwag mong tanggihan ang pag-aalaga namin. Buntis ka na. Iba ng pangangailangan mo at matagal na rin naming hinihintay ang pagsibol ng isang sanggol sa pamilyang ito. Sige po kung ganon. Ay, hindi naman kailangang sobrang alagaan yan. Buntis lang naman. Hindi naman sa baldado o mahina. Tay, ano ba? Buntis si Ate Gina. Natural lang naalagaan siya. Ayaw mo ba yun? Oo nga. Ano bang sinasabi mo dyan, Aristeo? Magkakaapo na tayo. Napansin ko kung paano umigting ang panga ni Tatay Aristeo. Parang pinipigil niya ang sarili niyang magsalita pa. Hindi ko alam kung bakit ganoon ang reaksyon niya. Pero dinig ko ang bahagyang sutsut niya na para bang inis na inis siya sa narinig. Si Karina naman, bagamat medyo pilit ang ngiti, mukhang may tinatago ring hindi ko mabasa. Pakiramdam ko hindi lang sila basta't nagulat sa pagbubuntis ko. Parang may sarili silang iniingatan na rason para hindi ako mabuntis. Pero hindi ko pa yon binigyan ng kulay. Bandang hapon nang dumating si Esteban at nagpapahinga ako sa kwarto, pumasok siya ng may malawak na ngiti at bakas ang tuwa sa mukha niya, Miss Ligaya. Gina, totoo ba yung sinabi ni nanay sa akin? Buntis ka? Oo. Kanina lang din namin nalaman. Diyos ko, Gina. Hindi mo alam kung gaano ako kasaya. Halika rito. Payakap ako. Teka, Teban. Nahihilo pa ako eh. Pasensya na. Sobrang saya ko lang. Matagal kong hinintay ang pagkakataong ito. Salamat, Gina. Salamat. Sana nga magiging maayos ang lahat lalo na't Huwag mo nang problemahan yon. Iwasan mo na mag-isip ng kung ano-anong bagay na hindi makakabuti para sa'yo. Kakayanin ko lahat para sa inyo ng anak natin. pero parang may kakaiba sa inaasta ni tatay eh. Parang di naman siya masaya. Wala yon. Baka na-surprise lang masyado. O baka naiiyak sa tuwa. Alam niyang darating sa punto magkakaroon tayo ng anak. At kailangan niya rin magkaapo. Dahil kung hindi, wala siyang papasahan ng... Basta, sigurado ako natutuwa yon. Si Tati Aristeo? Tuwang-tuwa? Ewan ko dun. Pero huwag ka muna ma-stress. Bawal sa buntis yan. Basta ako, sobrang saya ko. Sobra. Kahit masakit pa rin ang ulo ko, bumigat ang dibdib ko sa tuwa ni Esteban. Kasama sa pangarap ko ang magkaanak. Pero hindi ko maitago ang kakaibang lamig na gumagapang tuwing naiisip ko ang reaksyon ng tatay niya. Para bang ayaw niya. Para bang may mawawala sa kanya kapag may bata na sa bahay. Pero simula po ng araw na yon, Miss Ligaya, tuluyang nagbago
ang pakikitungo sa akin ng nanay niya. Parang biglang bumaliktad ang mundo at nagiging mabait na siya sa akin. Wala siyang ibang gusto kundi maging maayos ang bata. At hindi ko po maiwasang matakot dahil ang mabait na Nanay Elvira parang mas nakakabahala pa kesa sa Nanay Elvira na labis ang pagpapakita ng hindi pagkagusto sa akin. Ate Gina, huwag ka nang maglinis. Ako na dyan. Sanay na ako rito, Karina. Kaya ko pa naman. Hindi ate, huwag ka nang umangal. Paano ko pag natumba ka ulit? Ako nang bahala rito. Umupo ka na muna. Magpahinga ka na lang. Sigurado ka? Oo, promise. Umupo ka na lang. Tama si Karina. Hindi ka dapat napapagod ngayon. Ako na sa labada. Huwag kang gagalaw ng sobra. Nay, salamat po talaga. Hindi po ako sanay na ganito kayo sa akin eh. Ay makakaapo na ako eh. Natural lang na bumait na ako. Dahil dala-dala mo sa sinapupunan mo ang bubuo sa pamilya namin. Natin, Georgina. Ay, Tay, may problema ho ba? wala. Basta mag-iingat ka. Palagi kang mag-iingat. Kahit saan ka magpunta. Tay, lumabas ka na muna. Nagwawalis pa ako dito. Wala naman akong sinasabi. Ramdam kong may tensyon sa paligid. Kung paano tumingin si Tatay Aristeo, mailap, madilim, at parang napipilitan. Kung paano tumutulong si Nanay Elvira. Mabait na hindi ko alam kung peke o totoo. At si Karina, sobrang maalaga pero may biglang pagsulpot ng labig sa tono niya kapag nakatalikod ako. Isang gabi nagtungo ako sa kusina para magtimpla ng gatas dahil may ilang gabi na rin akong hirap sa pagtulog noon. Sana maaga ako makatulog mamaya. Ilang gabi na ako nahihirapang makatulog. Ganito ba talaga pa nagbubuntis? Ate Gina, Ay, naku! Nagulat naman ako. Bakit? pwede bang favor? Pakikuha naman yung sinampay ko sa likod. Sa likod? Madilim na, Karina. Masama kasi yung pakiramdam ko. Nanlalambot ang mga tuhod ko eh. Kailangan ko suotin yung blouse bukas. Nasa puno lang yung sampayan, 'di ba? Hindi naman ganun kalayo. Oo, pero wala ka na bang ibang maisusuot? Ate naman, saglit lang yun. Please, ikaw na lang kumuha. Gina? Ano bang ginagawa mo dyan? Pumasok ka na rito sa kwarto. Huwag mo na muna siyang tawagin, kuya. Ipapakuha ko lang yung sinampay ko. Huwag mong pagawain si Gina. Akong bahala sa kanya. Huwag kang makialam. Napatigil si Esteban at hindi na umimik. At doon ako lalong kinabahan. Hindi normal ang tono ni Karina. May diin, may pagmamadali, may kung anong hindi maipaliwanag na lamig. Parang kailangan niya yung damit na yon sa oras ding yon. Wala akong nagawa kundi pagbigyan siya sa gusto niya. Habang naglalakad ako papunta sa likod ng bahay, unti-unting tumitindi ang kabog ng dibdib ko. Ilaw lang mula sa bintana ng kusina ang nagbibigay ng kaunting liwanag. Sa unahan ko nakikita kong hinahangin ng sinampay na nakakabit sa manipis na lubid na nakatali sa 2 puno ng mangga. Hindi ganoon kalayo pero sapat para maramdaman ko ang lamig ng paligid na para bang gumagapang sa balat ko. Maya-maya pa'y narinig ko na parang may nabaling sanga. Wari ba'y naapakan ng taong may mabigat na timbang. Hindi ko alam kung pinaglalaroan lang ba ako ng isip ko noon, Miss Ligaya. Pero parang sa gilid ng mata ko'y may nakita akong aninong mabilis na tumakbo. Yung tipong halos hindi mo na masusundan ang tingin. Sino yan? May tao ba dyan? Sumunod ka ba, Karina? Esteban, ikaw ba yan? Kung sino man yan, huwag mo na akong takutin, ha? Sino ba talaga nandyan? Sumagot ka na! Walang sumagot, pero rinig ko ang paggalaw ng mga tuyong dahon sa gilid. Hindi malakas, pero sapat para manginig ako mula talampakan hanggang ulo. Pinilit kong lumapit pa. Hawak ang tiyan ko, iniisip ang bata sa loob ko. Ayaw ko matakot o magpanik. Pilit ko pong nilakasan ang loob ko noong mga oras na yon. Ang nasa isip ko lang,
Kailangan kong makabalik agad sa bahay. Hindi ako mapakali. Pakiramdam ko ay may nakamasid sa akin na hindi ko makita. Yung parang mabigat na presensya na nakakapangilabot ang pakiramdam at magtataasan ang balahibo ko sa katawan. At habang papalapit ako sa sinampay, mas lalo kong naramdaman yung init ng hininga sa batok ko na parang may nakatayo sa likod ko. At doon ko narinig ang munting, napakababang ungol. Hindi aso, hindi rin pusa. Tunog na parang galing sa lalamunan ng hayop na gutom. Hindi ko alam kung imahinasyon ko lang, pero ramdam kong hindi ako nag-iisa. At sa gabing yun, nagsimula ang kalbaryo ko laban sa mga aswang Miss Ligaya. Sino yan? Kung si Karina yan, hindi nakakatawa. Buntis ako, huwag kang magbiro sa ganitong oras. Mang Rodelio, ikaw ba yan? Hindi na ako makatiis. Takam na talaga ako sa'yo. Diyos ko, Mang Rodelio, ikaw ba talaga yan? Bakit ibang boses mo? Pang babae? Kung sino ka man talaga, huwag mo na subukang atakihin ako! Si Mang Rodelio ang unang pumasok sa isip ko noon dahil siya ang pinaghihinalaang aswang sa baryo. Tumigil ako sa paghinga nang sumuot sa ilong ko ang amoy. Masangsak, parang pinaghalong dugo at nabubulok na karne. Ang paligid biglang parang lumiit. Ramdam ko sa balat ko ang lamig ng hamog. Narinig ko ring pabilis na ang tibok ng puso ko. Pumipintig sa tenga at nakakabingi. Sa gilid ng paningin ko gumalaw ang anino. Mahaba ang braso. Matalim ang mga galaw pero nakayuko. Hindi ko makita ang mukha niya pero kita ko ang gilid ng balikat niya. Balat na parang bitak-bitak at mamasa-masa. Nangingintab sa liwanag ng buwan. Mang Rodelio, huwag ka lumapit ng ganyan. Kung may kailangan ka, pwede naman natin pag-usapan. Wala tayong problema. Pero gusto kita, Gina. Gusto kitang kainin. Ang sarap-sarap ng amoy mo. Hindi nakakasawa. Huwag mo ako sasaktan. Buntis ako. Yan nga ang gusto ko. Buntis. Masarap. Malasa. Napakalinamnam mo sigurong hapunan, Gina. Ilang araw kong tiniis na huwag kang lapitan. Pero napapagod na akong panoorin ka lang. Si Mang Rodelio ka ba talaga? Bakit alam mo ang pangalan ko? Ano yan? Hindi na ako nakagalaw. Sa harap ko bumagsak ang nilalang. Hindi ko maaninag ng buo. Pero ang tunog ng paglapag ay parang katawan na puno ng galit at gutom. Amoy ko ang init ng hininga nito. Parang asukal na nasunog. Halong panis na dugo. Sa dilim narinig ko ang paglanghap niya. Malalim, mabagal. At tuwing humihinga siya, lalong nag-iiba ang amoy ng paligid. Nang umangat ang ulo niya, nakita ko ang kurba ng panga. Masyadong matulis, masyadong mahaba para sa tao. Pero ang buhok niya, mahaba, makinis sa dulo. At napagtanto kong hindi siya laki kundi isang babae. At doon ako nanlamig. Sa buong buhay ko halos hindi ko inakalang darating sa puntong makakaharap ako ng isang aswang Miss Ligaya. Pero sa bawat paglanghap niya, para bang sinusuri ang amoy ko, lalo na ang tiyan ko, na para bang alam niyang may buhay na mas sariwa pa sa loob. Naramdaman ko ang dulas ng pawis ko sa batok ko na nalalamig. Ang dila niya nakalawit at naglalaway. Akala ko mamamatay na ako ron. At nang lumapit siya ng ilang dangkal mula sa mukha ko, naamoy ko ang laway niya. Mainit, nakakapangilabot at amoy panis na dugo. Napapikit ako. Nanginginig at doon ko lang naalala ang isang bagay na hindi mawawala sa akin. Laging nasa bulsa ko o hindi naman ay nakasabit sa damit ko. Ang rosaryong bigay sa akin ng nanay ko. Kinuha ko agad yon sa pag-asang yun ang makakapagligtas sa akin ng mga oras na yon. Sige! Subukan mo lumapit sa akin! At
Paano namang magagawa ng bagay na yan sa akin? Lumayo ka! Sinasabi ko sa'yo, lumayo ka! Hindi ka matutulungan ng Diyos na yan! Inutin! Huwag ka lumapit! Hindi ako papayag na makuha mong anak ko sa akin! Panginoon, tulungan niyo po ako laban sa masamang nilalang na ito. Etong sa'yo, halimaw ka! Mamatay ka na! Sinampal ko ng buong lakas ang mukha ng nilalang gamit ang rosaryo. Kumalat ang amoy na parang nasusunog na balat, masangsang at umaalingasaw. Kumirot ang tenga ko sa lakas ng pag-atungal niya. Nagliyab ang parte ng mukha niya, pero hindi yun umapoy, kundi parang balat na natutunaw. Umatras siya, nanginginig, umuungol na parang pinaghalong hayop at sa bata. Sa liwanag ng buwan nakita kong may parte ng mukha niyang unti-unting bumabalik sa dati, pero hindi ko pa rin siya nakilala. Agad siyang tumalikod. Nang hihina man ay sinubukan niyang tumakas papunta sa kakahuyan. Babalikan kita! Isinusumpa ko yan! Gina? Gina, nasaan ka? Teban, dito, dali! Patayin mo yung aswang! Bakit ngayon ka lang? Kanina pa ako sumisigaw, wala bang nakakarinig sa inyo sa akin? Patayin mo yung halimaw, sundan mo! Tunog na sina nanay at tatay. Anong halimaw sinasabi mo? Ayun o! Di mo ba nakakita? Tumatakbo papunta sa kakahuyan? Hindi. Hindi ko alam. Teka lang. Teban, please, buntis ako! Papatayin ako ng aswang na yon! Kukunin niyang anak ko, patayin mo na siya! Hindi. Hindi ko pwede. Hindi ko kaya. Hindi ko kayang saktan yan. Ano ba? Halimaw yan, hindi yan tao, Teban! Pakiusap! Pakiusap, patayin mo! Napakaduwag mo talaga! Hindi mo man ako kaya ipagtanggol! Para sampat naging asawa kita! Pero umatras po si Esteban, Miss Ligaya. Nanigas siya sa kinatatayuan niya at hindi ako matingnan. Nakatingin lang siya sa direksyon kung saan tumakbo at nawala ang aswang. Taas baba ang dibdib ko. Nagahalo na po ang kaba, takot at galit. Takot sa aswang at galit kay Esteban na para bang walang balak gawin para masigurong ligtas ako sa aswang. Baka sa mukha niya matinding pagkalito. Hindi malaman ang gagawin. Doon pa lang lumabas na ang mga magulang niya kung kailan tapos na ang peligro at nailigtas ko na ang sarili ko. Sa galit ko sa kanilang lahat, pumasok ako sa bahay at nalagpasan sila. May nabubuong pagpapasya na umalis na lang muna ako at bumalik sa pamilya ko. Dahil hindi ko alam kung kakampi ko ba talaga ang pamilya ng asawa ko o sila mismo ang kalaban ko. Huwag kayo lalapit sa akin, ni isa sa inyo! Gina, teka lang. Makinig. Makinig! Kanina pa ako sumisigaw para ako mababalo sa takot. Di mo mala ako tinulungan, Esteban? Hindi mo mala ako pinagtanggol? Ano bang pinagsasasabi mo dyan? Narinig namin may kumakalabog sa likod bahay, pero hindi naman namin alam Hindi na... nyo alam? O ayaw nyo lang malaman? O baka naman alam nyo kung anong nangyari at sinadya nyong hindi sumilip? Gina, sumusobra ka na. Hindi tama na pinaparatangan mo kami ng walang... Wala namang ano, Tay. Ha? May aswang na halos kainin ako. Buntis ako. At wala man lang tumakbo para tingnan ko anong nangyayari sa akin. Mahimbing na ang tulog namin, Nasaan si Gina? Karina? Siyang may kasalanan kung bakit ako inatake ng aswang. Kung hindi niya ako inutusan, hindi naman mangyayari yon. Nasaan ang anak niyo? Umalis. Bumili ng gamot sa labas. At hinayaan niyo siyang lumabas mag-isa sa ganitong oras? Sa ganitong lugar? Na alam niyo may aswang na malapit? Hindi ba kayo natatakot na baka siya isunod na aswang, ha? Gina, hindi namin alam na may aswang nga talaga. Puro haka-haka lang yan. Haka-haka! Teban, muntik na ako mamatay! Ano gusto mo itawag ko doon? Imagination? Nakatayo lang sila. Parang mga poste na hindi alam kung anong sasabihin. Nakita ko sa mukha ni Esteban ang takot. Pero hindi yung takot na mawawala ako. Kung hindi takot na may mas malalim pa siyang alam na hindi niya masabi. Yung hindi ka tinitingnan ng direkta. Yung umiiwas ng tingin na parang may tinatago. Hindi ko na kaya. Ayoko na rito. Hindi ako ligtas dito. Gina naman, pag-usapan natin to. Kung gusto mong umalis muna, pwede namang bukas na lang. Huwag ka nang umalis ngayong gabi. Hindi ka pwedeng mag-isa. Hindi ako mag-isa. May pamilya ako. May tatay at nanay ako na hindi ako pababayaan kahit gabi pa o anumang oras yon. Anak,
Mas delikado kung lalabas ka pa. Baka maabutan ka Mas ulit. delikado dito. Sa bahay na to na hindi ko alam kung sinong paniniwalaan ko. Na hindi ko alam kung kakampi ko pa ba kayo o hindi. Huwag mo kaming pagbintangan, Gina. Hindi ko kayo pinagbibintangan o pinag-iisipan ng kung ano. Pero hindi rin naman ako tanga. Lagi pakiramdam ko may nakatingin sa akin sa bahay na to na hindi ko naman nakikita. At kanina, sinabi ng aswang na pagod na siyang panoorin ako. Ano ba talagang nakita mo? Babae. Mahaba ang buhok, malakas, mabilis parang hayop. Pero yung boses niya, nakakatindig balahibo. At sinabi niya babalikan niya ako. Humigpit ang hawak ko sa damit ko. Doon ko naramdaman ang pagod, ang bigat, ang galit, at ang panghinayang. Dahil paano ako magtitiwala sa lalaking hindi ako kayang ipagtanggol? Paano ka mananatili sa bahay na hindi lumalabas kahit may sumisigaw ng saklolo? Esteban, mahal kita. Pero hindi ko kaya isugal ang buhay ko at anak ko. Para sa pamilyang hindi ako kayang protektahan. Huwag mo namang sabihin yan. Tawan mo ako. Uuwi ako. Gina, pakiusap. Kahit ngayong gabi Huwag lang. mo akong pigilan, Teban. Buntis ako, pagod ako, takot ako. At hindi ko maramdaman ng seguridad sa piling ng isang lalaking takot tumulong sa sariling asawa. Kahit anong pigil niya ay desidido akong umalis hanggang sa wala na silang nagawa. Habang umaandar ang trike, hindi na ako lumingon pa at parang ayoko na talagang bumalik sa bahay na yon. Hindi ko alam kung saan nagagaling ang nagsasabi sa utak ko kung may alam sila sa mga nangyayari. Pero nagpapanggap silang wala at hindi sila naniniwala sa aswang. Natatakot ako sa mga kutob ko na baka kapag nagtagal pa ako sa bahay na yon, ayun na talaga ang ikapapahamak ko. Baka kapag dumating sa puntong makaharap ko ulit ang aswang, wala na naman silang magawa. Kahit may kaya naman silang gawin. Ilang minuto lang ang lumipas at nakarating agad ako sa amin. Hindi pa man ako nakakababa ng tricycle, agad nang may sumilip sa bintana namin at bumukas ang pinto. Nilawano ng nanay at tatay kong may pag-aalala sa mukha. Anak, Georgina, anong nangyari at bigla kang napauwi? May problema ba? Tay, Nay, muntik na akong kainin ng aswang. Ay, Diyos ko, pumasok ka na rito. Bilis! Di wala malang lumabas sa kanila para tingnan ako, tulungan ako. Para sila mga nagmamaang-maangan. Anak, may napansin ka ba sa kanila? May kakaiba ba? Tay, hindi ko alam kung sinong kalaban ko ron. Pero sigurado ako hindi sila inosente. Buntis ko kasi ako eh. At natatakot ako hindi ako titigilan ng aswang na yun hanggat hindi niya ako nakukuha. Ay, Diyos ko, Ambo. Ilak mo ng mabuti ang mga pinto't bintana natin. Dalian mo. Oo, at sigurado akong aswang yon. Kaya dito ka na lang sa amin. Wala nang lalabas ngayong gabi. Nagpasalamat akong nakatulog ako ng panatag sa tabi ng mga magulang ko noon, Miss Ligaya. Hindi nila hinayaang makaramdam ako ng kahit anong takot habang nandoon ako. Kinabukasan, dumating ang kaibigan kong si Ramil na agad narinig ang balita mula kay tatay tungkol sa nangyari sa akin kaya ako umuwi. Gina? Gina? Gising ka na ba? May balita ako, importante. Baka may koneksyon to sa nangyari sa'yo kagabi. Ramil, ang aga mo ha. Anong meron? Bakit? Nasabi ko na sa kanya kung anong nangyari sa'yo kagabi. Kaya ka nandito sa amin ulit. May nagsabi sa akin kanina sa palengke. May nakakita kay Mang Rodelio kagabi. Tumatakbo paalis. Pawis sa pawis. Parang may kinakatakot. Grabe raw ang takbo niya. Parang may humahabol sa kanya. Ramil, hindi si Mang Rodelio ang aswang. Ha? Paano mo nasabi? Siya ang madalas na makita ng mga tao sa labas paggabi. Tama si Ramil, anak. Ang daming nagsasabi na may mali sa mga kilos ng matandang yon. Bakaga, siya talaga ang nakaharap mo kagabi, anak. Hindi ho. Babae ang aswang na umatake sa akin. Babae na may mahabang buhok. At ang boses niya, hindi rin lalaki kahit garalgal. Sigurado ako hindi si Mang Rodelio yon. Pero Gina,
Paano ka nakakasiguro? Dahil rinig ko ang bawat salita niya. At kung nakita niyo lang kung gaano kahabang buhok at kung paano siya gumalaw, hindi ganon ang matandang lalaki aswang. Kung ganon, may babae pang aswang dito sa baryo. Lalo dapat tayong mag-ingat. At isa pa, hindi takot na tumatakbo ang aswang. Pero si Mang Rodelio, takot na takot ka mo? Ibig sabihin, may nakita siyang mas masahol sa kanya. May punto ka. Siguro nga hindi lang iisa ang aswang dito sa baryo. Oo, at hindi pa natin alam kung gaano talaga sila karami. Napatingin silang lahat sa akin nang sabihin ko yon. Ang daming bagay ang gumugulo sa isip ko at hindi ko na alam kung ano pang dapat kong alalahanin. Gusto kong malaman kung sino ang mga aswang na nagtatago sa amin. Pero natatakot din po ako, Miss Ligaya. Pero alam ko rin naman kung wala kaming gagawin. Habang buhay na lang kaming matatakot. Hapon noon at hindi ko inaasahang pupunta si Esteban at sinusubukan niya akong kausapin. Gina, pwede ba kita makausap? Ayaw kita makausap, Teban. Umuwi ka na sa inyo. Oh, bakit ka lang dito? Hindi ka namin inaasahan. Esteban, kung wala ka namang balak ipagtanggol ang anak ko habang nasa inyo siya, mas mabuti pang umuwi ka na. Kaya naming alagaan ang anak namin, bagay na hindi mo kayang gawin. Hindi ako nandito para makipag-away. Nandito ako para sunduin ang asawa ko. Hindi ako uuwi. Hindi ako sasama sa'yo. Gina, mahal kita. Ayokong nagkakaganito tayo. Nakikiusap ako. Bumalik ka na. Ayusin natin to. Ayusin? Paano? Wala kang nagawa kagabi? Ni hindi ka makagalaw nung nasa peligro na buhay namin ng anak mo? Natakot ako. Pero mali naman kung... Oo nga. Natatakot ka palagi. Paano mo ako poprotektahan kung sarili mo hindi mo kayang harapin? Lagi kang takot lalo na sa mga magulang mo. Hindi mo naiintindihan na... Tama na! Kung ayaw ng anak ko, respetuhin mo. Hindi siya ligtas sa bahay ninyo. Ligtas siya ron. Kami ang pamilya niya. Hindi ko maramdaman yon, Teban. Umuwi ka na. Sa ngayon, dito muna ang anak namin. Nakayuko siyang umalis. Hindi siya nagpumilit. Pero ramdam ko ang bigat sa balikat niya habang paalis siya. Pero higit pa sa lungkot ang naramdaman ko. Kinutuban akong may mas malalim pa siyang hindi sinasabi. At hindi nga po ako nagkamali, Miss Ligaya. Dahil kinabukasan, akala ko tahimik ang magiging umaga ko at magiging payapa ang maghapon. Pero biglang dumating si Aling Erlinda na baka sa mukhang may dinadala siyang napakalaking balita. Kasalukuyan din nung nakikialmusal sa amin si Ramil. Kaya maging siya ay narinig ang napakalaking balita na bumago sa buhay ko. Tao po! Tao po! Georgina! Si Erlinda pala anak, hinahanap ka. Aga mo yata, Erlinda. Mukha kang balisa. Bakit? Georgina, kailangan kitang makausap. Ngayon na, kailangan mong malaman to. Hindi ka maniniwala sa sasabihin ko sa'yo. Bakit po? Ano pong nangyari? Huwag ka nang bumalik sa bahay nila, Teban. Huwag ka nang magkakamaling tumapak ulit sa lugar na yon. Bakit naman? Ano bang nakita o nalaman mo? Kaninang madaling araw, naglabas ako ng basura. Tapos... Ano po? Sabihin niyo na. Nakita ko si Esteban. Galing sa kakahuyan. Pero hindi siya tao nang lumabas. Ha? Ay, Diyos ko. Ano pong ibig ninyong sabihin? Nakita kong unti-unting nagbabalik ang anyo niya. Galing siya sa pagiging aswang. Hindi. Imposible yun. Kilala ko asawa ko. Nakita ko mismo. Hindi ako nagbibiro. Madalas ko na silang pinaghihinalaan noon pa. Dahil madalas ko silang makita tuwing hating gabi o madaling araw. Pero wala akong pruweba. Ngayon meron na. Kitang-kita mismo ng dalawang mata ko kung paano naging tao si Esteban mula sa pagiging aswang. Nakakatakot! Esteban! Ang asawa ng anak ko. Aswang!
Hindi lang siya. Pamilya nila. Lahat sila matagal ko nang nararamdaman yan. Pero bakit pati ako gusto nilang kainin? Kapamilya nila ako, asawa ko ni Esteban. Gina, ang buntis ang pinakamabangong pagkain para sa kanila. Diyos ko. Kaya pala gusto nilang dun ka lang sa kanila. Kaya nila ayaw pang bumukod ngayon ng asawa mo, Georgina. Kung totoo yung sinasabi mo, Erlinda, kailangan nating kumilos. Hindi pwedeng pabayaan ang anak ko doon. Hindi ko na ibabalik si Gina sa kanila. Kaya nga ako nandito para sabihin sa inyo. Lalo na ngayong buntis siya. Siguradong hindi na siya titigilan ng mga hayop na yon. Anak, lumapit ka dito. Ay, Diyos ko, anong pinasok mo? Hindi ko alam, Nay. Gina, hindi ka na babalik doon kahit kailan. Hindi ka namin hahayaang bumalik sa mga halimaw na yon. At hindi sila titigil. Hahanapin nila ang pinakagusto nila. Ang nasa sinapupunan mo. Hindi ko hayaang makuha nilang anak ko. Hindi ka nila makukuha. Kahit dumanak pa ang dugo, ay hindi kita ibibigay. Gina, kailangan nating humingi ng tulong. Kailangan natin ng taong mas may alam sa kanila. May kilala akong pwedeng tumulong. Pero delikado pa rin. Ang mabuti pa, huwag kang lalabas. At huwag ka nang lalapit sa kanila. Paano kung puntahan nila ako rito? Mas malala. Dahil kapag sinundan ka nila, ibig sabihin, handa na sila para kunin ka. Hindi mangyayari yon. Hanggat nabubuhay ako, wala na isa sa kanilang makakalapit sa anak ko. Hindi ako susuko. Hindi ko hayaang kainin nila ako ang anak ko. At doon nagsimulang mabuo sa loob ko ang takot na mas matindi pa sa lahat ng naranasan ko. Dahil sa wakas, may nagsabi ng katotohanan na hindi ko alam kung kaya ko bang tanggapin. Ang pamilya ni Esteban, ang pamilya ng asawa ko, sila ang tunay na aswang na matagal ko nang kinatatakutan at hindi ko yung lubos na matanggap sa sistema ko. Napakagaling nilang magtago at magpanggap dahil hindi man lang ako nakahalata na ang mga kasama ko ng 2 taon sa iisang bubong ay mga halimaw pala. Kinabukasan, hindi pa man sumisikat ang araw ay narinig ko na ang malalakas na iyak mula sa labas. Iyak na hindi ordinaryo at tila may hindi magandang nangyari. Bumangon ako at naabutan ko sina nanay at tatay na nakayuko at namumutla. Ganon din si Ramil at kitang-kita ko ang lungkot sa mukha niya. Diyos ko, anak. Si Erlinda. Wala na raw siya. Patay na siya, Gina. Sabi sa balita, kalunos-lunos daw ang sinapit. Parang pinunit-punit ang laman. Pero ang ulo, iniwan daw na buo. Hindi talaga sila titigil. Sinabi ko na, hindi sila titigil hanggat hindi nila nakukuha ang pinakagusto nila. Bakit si Erlinda pa? Wala na ba siyang kasalanan at kinalaman? Siguro, dahil naging malapit siya kay Georgina. Siguro may nakakita sa kanyang kinausap niya si Gina kahapon. Ako dapat ang kinuha nila. Ako ang gusto nila. Ako may kasalanan nitong nangyari. Huwag mong sisihin ang sarili mo, anak. Sila ang halimaw, hindi ikaw. Kailangan nating maganda. Kailangan nating maging handa para sa pagbabalik nila. Ramil, samahan mo ko sa bayan. Kailangan nating humingi ng mga pangontra sa albularyo. Masusunod po, Mang Ambo. Georgina, huwag kang aalis dito. Hindi ko mapigilan ang panginig ng buong katawan ko. Nagyakap kaming nanay nang umalis si tatay at Ramil. Sinigurado naming nakasara ang lahat ng mga oras na yon. Kahit maaga pa naman. Taimtim kaming nagdasal na sana'y walang mangyaring masama sa amin. Hapon na nang makabalik sila tatay. Dala nila ang ilang bagay na halos hindi ako pamilyar. Narito na mga kailangan natin, Gina. Mga hilingi ko sa albularyo. Sabi niya, ito raw ang pinakamabisang pangontra laban sa mga aswang. Ay ano ang mga yan, Ambo?
amoy lupa at damo. Ito po ang pinagalo-halong gamot, Aling Isabel. May bawang, luya, at pinatuyong dahon. At etong pinakamahalaga, buntot pagi. Sabi ng albularyo, kapag nahagupit mo sila nito, masasaktan sila ng sobra. Ikakabit natin yan sa lahat ng bintana at pintuan. Ramil, tulungan mo ko. Magsaboy na rin tayo ng asin at bawang sa bawat sulok ng bahay para makasigurado tayong walang aswang na makakapasok. Ay sige, tutulong na rin ako. Bakit ba umantong sa ganito? Ano bang kasalanan ko? Mali ako ng taong pinakasalan. Huwag mong hayaang manalo ang takot sa'yo, Gina. Kakayanin natin to. Basta tulong-tulong tayo. Hindi na ako natatakot dahil nandyan kayo. Pero hindi ko maiwasang isipin si Aling Arlinda. May mga bagay talagang hindi natin hawak, anak. Hindi naman natin na alam na gano'n ang mangyayari kay Erlinda. Ipanalangin na lang natin ang kanyang kapayapaan. Hindi na siya mabubuhay sa takot, sa piling ng Diyos. Kailangan nating maging matatag. Isa-isa nating paghandaan ang mga posibleng mangyari. Salamat sa inyo. Salamat at hindi niyo ko iniwan. Kami ang pamilya mo, anak. Sa pamilya, walang iwanan. Sige na. Gawin na natin ang dapat gawin. Dapat handa tayo bago magdilim. Nang gabing yun, matapos ikabit at isaboy sa paligid ang lahat ng pangontra, hindi ko pa rin maiwasang matakot. Bawat kaluskos, bawat ihip ng hangin ay kulang na lang patalunin ng puso ko. Pumasok ako sa kwarto ko, bitbit ang rosaryo at isang Biblia. Nagsimula akong magdasal. Tahimik akong nagnovena habang nakaupo sa gilid ng kama. Habang nagdarasal, bigla akong nakaramdam ng matinding lamig. Hindi lamig na galing sa hangin, kundi lamig na bumabalot sa buong kaluluwa ko. Tumingin ako sa paligid dahil pakiramdam ko napapraning na ako. Pero wala akong ibang nakita kahit saan ako lumingon. Ngunit ramdam na ramdam ko na tila may mga matang nakapukol sa akin. Nagiiwan ng pakiramdam na malamig. Ipinikit ko ang mga mata ko at pilit na itinuloy ang dasal. Pero ang bigat ng pakiramdam ay tila lalong lumalala. Naramdaman ko ang pagtindig ng aking balahibo. May kakaiba. May mali. Mabilis akong humiga. Niyakap ang rosaryo at inilagay sa dibdib ko ang Biblia. At nagpanggap na natutulog. Pero kalaunan ay nawala ang kakaibang pakiramdam ko sa paligid. Kaya naman napanatag ako. Pero akala ko doon na matatapos ang gabi ko. Hanggang sa nagsimula na naman ang pagpaparamdam bandang hating gabi. Isang tunog ng kuko na humahagod sa bintana ang gumising sa akin. Ang tunog na yon ay nagsimulang maging mas malakas, mas mabilis, na tila may naghahanap ng butas para makapasok. Alam kong hindi yun isang ordinaryong pusa o daga. Napahawak ako ng mahigpit sa Biblia at rosaryo. Sobrang bilis ng naging pangyayari. Bago pa man ako makasigaw, narinig ko ang mas malakas na pagkabasag ng salamin. Mabilis na pumasok sa bintana ang nilalang. Isang mabilis na anino. Hindi ko na kailangang makita ang mukha at alam kong yun na ang aswang. Agad niyang natakpan ang bibig ko kaya hindi na ako nakasigaw. Ang bigat ng katawan niya ay agad kong naramdaman nang dambahin niya ako sa kama. Umibabaw siya sa akin, dahilan para hindi ako makagalaw. Ang kamay niya ay malaki, mabalahibo at amoy lupa at dugo. Hindi ko maabot ang Biblia o rosaryo. Nanlalabo ang paningin ko at ang huling nakita ko ay ang mga mata niya. Mapupula at punong-puno ng pagnanasa. Akin ka. At ang bata, sa akin lang kayo. Dapat sa akin kayo. Wala ka nang kawala, Georgina. Walang makakapigil sa akin. Hindi mo na kailangan ng anak ko. Mas masarap ako kesa sa kanya. Matagal na kitang gusto. Gusto kita, Gina. Kaya dapat akin ka. Hindi sa anak ko. Huwag ka mag-alala.
magiging masaya tayo. Gabi-gabi, sisiguraduhin kong hindi ka matutulog sa takot. Maaari tayong magsimula ng bagong buhay. Malayo sa kanilang lahat. At sisiguraduhin kong walang mangyayaring masama sa'yo. Sa mga salitang namumutawi sa bibig niya, nagawa ko siyang makilala. Ang biyanan kong aswang, si Tatay Aristeo. Diring-diri ako, Miss Ligaya. Pilit akong kumakawala. Pilit ko siyang sinisipa. Ngunit parang pader ang katawan niya. Pakiramdam ko mamamatay na ako sa bigat at sakit. Naramdaman ko ang pagdikit ng kanyang malamig na balat sa akin. Ang hininga niya ay amoy bulok na karne. Naisip ko ang pamilya ko. Naisip ko ang anak ko. Sa huling lakas ko, isinubo ko ang kamay niya na nakatakip sa bibig ko at kinagat ko ng ubod ng lakas. Nabitawan niya ako. Mabilis akong bumangon at kinuha ang rosaryo. Imaw ka! Umalis ka rito! Hindi ako aalis. Akin ka. Sa ngalan ng Diyos, umalis ka! Hindi mo kami makukuha! Aray! Walang Diyos sa kwartong ito, Georgina. Ako lang. Ako ang Diyos mo. Ako ang sasambahin mo. Biglang bumukas ang pintuan. Dumating si Ramil, nanay at tatay. Parehas na may hawak na buntot pagi ang mga lalaki. Si nanay, bagaman kabado, ay may hawak na bungkus ng bawang at isang dakot ng asin. Georgina! Huwag kang makialam dito, bata. Umalis ka. Hindi kita hahayaang saktan siya! Hindi kita hahayaang saktan siya! Halika rito! Lumayo ka sa aswang na yan! Lumayo ka, Ramil! Georgina, takbo! Nang makita akong hirap na hirap makatayo ang halimaw dahil sa mga natanggap niyang hampas ng buntot pagi, nagmamadali akong pumunta sa likod ni Ramil at tatay. Halos hindi makabangon sa sakit na nararamdaman ng aswang. Pero kitang-kita ko ang labis na galit sa kanyang muka. Kumalabog ang mga gamit sa kwarto dahil sa kanyang pagpupumiglas. Hindi niyo ako mapapatay. Wala kayong karapatang makialam sa buhay ko, sa pamilya ko, sa gusto ko. Hindi niyo alam kung sino ako. Hindi tayo magkakagulo kung ibibigay niyo sa akin si Georgina. Ipinapangako kong bibigyan ko kayo ng kapayapaan. Basta't magiging akin siya. Walang hiya ka. Handa kang ahasin ang anak mo? Para sa kasakiman mo. Ipapahamak mo pa ang apo mo. Hindi ka naaabot sa ganyan, Aristeo. Dito na ang katapusan mo. Ilang buhay pa ba ang sisirain mo bago ka tumigil? Ayan ang bagay sa'yo! Halimaw! Mamatay ka na! Wala ka ng buwang sa mundong ito! Mga hayop kayo. Pagsisisihan niyo ito! Sunod-sunod ang hagupit ng buntot pagi. Umiigting ang bagang ni tatay sa galit at si Ramil naman ay walang tigil sa pagpalo sa halimaw. Si nanay walang tigil sa pagtapon ng asin sa katawan ng aswang. At sa tuwing tatama ang asin, kitang-kita namin ang paninigas ng balat niya at pagbabalat nito. Para siyang nasusunog. Umalingaw-ngaw ang bawat sigaw ni Tatay Aristeo sa buong bahay. Kahit ang mga kapitbahay ay nagising sa ingay, halos gumuho ang buong kwarto sa bangis ng laban. Wala ka ng kawala. Walang aswang ang makalalabas ng buhay sa bahay na ito. Hindi na namin naayaang makatakas ka pa. Sige mga bo, huwag mong tantanan. Para kay Georgina, hindi ka na makakapanggulo pa. Ang dapat sa mga halimaw na tulad mo'y mamatay! Akala niyo ba? Ako lang ang aswang. Marami pa kami.
Darating sila at sisiguraduhin kong iiyak kayo ng dugo. Babalik ako para sa inyo. Sa inyong lahat. Tandaan niyo yan! Wala akong pakialam sa mga kasamahan mo. Ngayon na ang tamang oras para magbayad ka! Tumama ang huling hagupit ng buntot pagi sa kanya. Tumilapon ang katawan ni Tatay Aristeo sa dingding at bumagsak sa sahig. Wala nang buhay. Ngunit bago ito bumagsak, sumabog ito at nagkalat ang mga itim na usok sa buong kwarto. Ang usok na yon ay mabilis ding nawala. At ang natira sa sahig ay isang itim na bagay na parang abo. At ang kanyang ulo. Tiningnan ko sila Tatay at Ramil. Parehong hinihingal sa pagod at galit. Si Nanay naman ay umiiyak habang yakap-yakap ako ng mahigpit. Ay, Diyos ko, Georgina. Salamat at ligtas ka. Ligtas ka. Ay, hindi ko na kaya ganitong buhay. Naway matapos na ang lahat ng magugot na ito. Hayop. Hayop na yan. Hindi pa ako tapos. Hindi pa ako kontento. Mga ambo, tapos na po. Patay na siya. Sa wakas, natapos ang pagpapahirap niya sa mga tao rito. Hindi pa. Napabuhay pa ang pamilya niya. Sila ang ugat ng lahat ng kasamaan dito. Sila ang nagdala ng halimaw na yan dito. Pupunta ako sa bahay nila at uubusin ko sila. Hindi sila pwedeng manatiling buhay. Abo, wag! Pwede bang huminahon ka muna? Halos mamatay na tayo rito at gusto mo pang sumugod. Magpahinga muna tayo. Paano ko hihinahon, Sabel? Munti ka nang mamatay ang anak natin dahil sa mga halimaw na yan. Sa tingin mo, hahayaan ko pa ba silang mabuhay at saktan pa tayo? Hindi, Sabel. Hindi ako titigil hanggat hindi sila namamatay lahat. Tatay, sasama po ako. Pati na rin si Nanay. Hindi po kayo pwedeng umalis ng kaming dalawa lang maiiwan dito. Georgina, anong sinasabi mo? Delikado! Huwag na kayong sumama. Hayaan yung kaming dalawa na lang ng tatay mo ang pumunta ron. Ramil, kung hindi kami sasama, baka sugurin lang nila kami dito habang wala kayo ni Tatay. Kung patay na si Tatay Aristeo, sigurado akong aataking iba pa. Mas mabuti na magkakasama tayong harapin sila. Walang sino man ang maiiwan dito na walang panlaban. Ay, oo, Ambo. Mas mabuti magkasama na tayo. Tama si Georgina. Hindi tayo sigurado kung anong plano ng mga aswang na yan laban sa atin. Mas panatag ako kung magkakasama tayo. Sige, kung yan ang gusto ninyo, kayo ang bahala. Pero sisiguraduhin kong wala nang matitirang aswang sa baryo na to. Kumuha kayo ng panlaban. Kinuha namin ang mga natitirang buntot pagi at ang mga bungkos ng bawang at asin. Habang naglalakad kami palabas ng bahay, ramdam ko ang takot sa dibdib ko. Pero mas nangingibabaw ang galit at ang kagustuhang protektahan ang sarili ko at ang pamilya ko. Nang tuluyan kaming makalabas, laking gulat namin nang makita namin si Mang Rodelio na nakatayo sa labas, nakatingin sa amin. Mukha siyang naghihintay. Rodelio? Anong ginagawa mo rito? Mang Rodelio, hindi kaya... Tiyak na aswang din ang isang yan. Mag-ingat tayo. Baka sugurin niya rin tayo. Huwag kayong matakot sa akin. Alam kong nagtataka kayo kung bakit ako nandito. Pero nakita kong nangyari. Narinig ko ang mga sigaw at nakita ko ang itim na usok na lumabas sa bahay niyo. Hindi ako masamang tao at lalong hindi ako isa sa kanila. Kung hindi ka masamang tao, bakit ka nagtatago sa amin? Bakit ka nagpakalayo-layo sa mga tao? Ilang taong ka nag-iisa't naninirahan sa bundok. Hindi ako nagtatago, Sabel. Nag-iingat ako at nag-aaral. Alam kong pinaghihinalaan niyo akong aswang. At wala akong masisisi sa inyo. Matagal na akong nagtusa sa paratang na yan. Pero gusto kong tulungan kayong puksain ang mga halimaw na yan. Handa akong sumama sa inyo sa pagsugod laban sa kanila. Tumulong? Paano mo kami matutulungan? Magdapat ka. Matagal na akong nag-aaral kung paano mapapatay ang mga aswang. Alam kong mahirap paniwalaan pero sila ang pumatay sa pamilya ko. Kinain nilang asawa at 2 kong anak.
At ako ang napagbintangan sa baryo. Kaya ako umalis dahil hindi ko na kayang paratang at ang sakit ng pagkawala nila. Pero hindi ako mamamatay nang hindi nakakaganti. Alam kong bawat galaw nila, ang mga kahinaan nila, at ang mga paraan para tapusin sila. Nakikita ko sa inyo ang sarili ko noon. Ang pamilya nyo? Pinatay nila? Oo. Masakit pero totoo at mahabang kwento. Kaya't naiintindihan kong nararamdaman nyo ngayon. Ang puot, ang galit, ang pagnanais na magiganti. Meron akong mga kagamitan na makakatulong sa atin. May dinala akong mga sulo at mga pinatuyong halaman na may matalim na dulo na pinahiran ko ng langis na lason para sa mga tulad nila. Kailangan nating gamitin ito. Kung ganon, bakit hindi mo sinabi agad? Bakit hindi mo pinagtanggol ang sarili mo at tinayaan mo na lang isipin ng mga tao na aswang ka? Hindi niyo ako paniniwala noon. Sino ba naman ang maniniwala sa isang taong pinag-iinala ang aswang? Pero ngayon nakita niyo na ang katotohanan. Ngayon sigurado akong handa na kayong makinig at maniwala. Alam ko na ang iba pang aswang ay nasa bahay nila Esteban. Nagpaplano sila at naghihintay. Kaya dapat tayong kumilos ng mabilis. Hindi sila nagpapahinga. Hindi madaling mapagod ang mga tulad nila. Anong alam mo sa kanila? Anong dapat nating gawin? Ang mga aswang ay takot sa liwanag, sa bawang, sa asin, at sa mga sagradong bagay. Pero ang pinakamalaking kahinaan nila ay ang pagkakaisa. Kapag nag-iisa sila, mas madali silang mapatay. Pero kapag sama-sama sila, mas malakas sila. Kailangan nating maging mabilis at maging tumpak sa bawat kilos. Ang mga sulo ay magsisilbing liwanag at takot sa kanila. At ang mga pinatuyong halaman, kailangan nating isaksak sa puso nila. Yan ang tanging paraan para tapusin sila ng tuluyan. Sa isang iglap, tila naglaho ang takot sa puso ko at napalitan ng lakas. Dala-dala namin ang mga buntot pagi, ang bawang, ang asin at ang mga nagliliyab na sulo na binigay ni Mang Rodelio. Naglakad kami ng mabilis, tahimik at walang pag-aalinlangan. Tanging tunog ng aming mga yapak at ang pagliyab ng mga sulo ang maririnig. Malapit na kaming makarating sa bahay nila Esteban. Ang bahay na iyon na magiging katapusan ng aming bangungot. Georgina, Isabel, mag-ingat kayo. Huwag kayong lalayo sa amin na Ramil kahit anong mangyari. Mang Rodelio, sigurado ka ba sa mga plano mo? Sana hindi tayo magkamali. Oo, Ramil. Maniwala kayo sa akin. Hindi ko naahayaang may mabiktima pa sa baryo na to. Yan ang pangako ko sa mga namatay kong mahal sa buhay. Handa na po kami makipaglaban. Kung ano man ang mangyari, lalaban kami. Narating namin ang bahay ni na Esteban. Tahimik at walang ilaw. Pero ramdam namin ang presensya ng kadiliman at ang malamig na hangin. Huminga ako ng malalim. Hinanda ang sarili ko. Walang bahid ng takot, Miss Ligaya. Tanging pagnanais ay manalo. Palihim kaming pumunta sa likuran ng bahay. Ang liwanag ng mga sulo ay nagbibigay ng kakaibang tapang sa aming lahat. Nang makarating kami sa likod, sinira agad ni Tatay Ambo ang pintuan. Pagpasok namin, pumungad sa amin ang hindi inaasahang tanawin. Nakita namin sina Nanay Elvira at ang anak niyang si Karina na may sunog ang kalahating mukha dahil sa rosaryong isinampal ko sa kanya. Kasama rin nila si Esteban na nakaupo lang sa isang tabi, mukhang wala sa sarili. Nakatayo si Nanay Elvira sa gitna at nag-aapoy ang mga mata. Mga walang hiya kayo! Ang lalakas ng loob niyo sumugo dito! Nasaan ang asawa ko? Nasaan si Aristeo? Huwag mo nang hinahanap ang aswang na patay na Nanay Elvira. Halimaw siya at nararapat lang sa kanyang nangyari. Wala siyang karapatang mabuhay! Ikaw ang may kasalanan ng lahat. Tingnan mo ginawa mo sa akin. Hindi kita mapapatawad. Pagbabayaran mo to at ang ginawa mo sa tatay ko. Ang tatay mo? Ang tatay mo aswang na halos patayin ako at ang anak ko? Ang tatay mo nagtangka makipagpuno
napatunayan sa akin kahit asawa kong anak niya? Huwag kang magkunwari na hindi mo alam ang ginawa niya. At ikaw, Karina, mukha ka na ngang aswang noon. Ngayon, mas lalo ka naging mukhang halimaw. Kaya't huwag kang magsalita na parang wala kang kasalanan sa akin. Binalak mo rin akong patayin! Tama na! Tama na, Georgina! Tama na, Esteban! Ngayon ka pa magsasabing tama na? Wala kang paninindigan! Duwag ka! Pero kapag kailangan mo panindigan ng pamilya mo, matapang ka. Alam mong ginagawa ng tatay mo. Alam mo kung anong klase sila. Pero pinili mo pa rin manahimik at hayaan ako magdusa sa kamay nila. Kahit kailan, hindi ka naging asawa sa akin. Isa ka lang malaking disappointment. Sana nga namatay ka na lang. Sinungaling ka! Walang hiya ka? Ang tapang mong magsalita sa bahay namin. Hindi mo alam kung sinong kinakalaban mo. Tapusin na natin ito. Wala na kayong karapatan pang mabuhay. Hindi ko hahayaang may mabuhay pa sa inyo. Mga demonyo! Magsisisi kayo sa araw na ito. Hindi na kami papayag na saktan niyo pa ang mga inosenteng tao. Lumabang kayo kung gusto niyo pang mabuhay. Pero sisiguraduhin namin magtatapos ang lahi niyo ngayon! Sa isang kisap mata, sumugod si Karina. Ang kalahati niyang mukha ay tila natutunaw. At ang mga mata niya ay nag-aapoy sa galit. Mas mabilis siya kaysa sa inaasahan namin. Tumalon siya at inatake ako. Mabilis akong nakaiwas. Pero nasagi niya ako at tumama ang ulo ko sa dingding. Si Ramil na nasa likod ko ang sumalo ng susunod na atake. Walang tigil ang pagsugod ni Karina. Parang isang buitre na gustong kainin ang biktima niya. Pero si Ramil, mas matalino at mas handa. Habang nakikipagbuno si Ramil kay Karina, nagawa niyang abutin ang buntot pagi na hawak niya. Sa isang mabilis na iglap, hinampas niya si Karina ng napakalakas. Nawalan ito ng balanse dahil sa lakas ng tama. Sa mga sandaling iyon, inilabas ni Ramil ang pinatuyong halaman na may matalim na dulo at mabilis niya itong isinaksak sa dibdib ni Karina. Tumpak sa puso. Tumalsik ang dugo nito at biglang bumagsak si Karina. Ngunit tulad ng tatay niya, sumabog din ito at naggalat ang mga itim na usok sa buong kwarto. Hindi na lang abo ang natira, kundi isang ulo rin. Ang tingin ni Nanay Elvira kay Ramil ay napuno ng galit at puot. Tuluyan ang nag-apoy sa galit si Nanay Elvira. Lumabas ang kanyang mga pangil, humaba ang mga kuko at ang mga mata niya ay nag-iba ng kulay. Naglabas siya ng isang malakas na sigaw na tila nagpagiba sa buong bahay. Ang kanyang galit ay hindi mapipigilan at ang kanyang pokus ay tanging napunta lamang sa akin. Anak ko! Pinatay niyo ang anak ko! Gagantihan ko kayo! Lahat kayo! Mamamatay kayo! Nararapat lang yon sa anak mo! Magbabayad kayo, mga hangal! Georgina! Tumabi ka! Papatayin kitang babae ka! Sinubukan siyang harangin ni Ramil gamit ang buntot pagi. Ngunit sa isang mabilis na pitik ng kamay, naitabig ni Nanay Elvira si Ramil. Tumilapon ito at tumama rin sa dingding. Nagmadali akong umatras habang patuloy siyang sumusugod. Hindi nagdalawang isip si tatay na hampasin siya ng buntot pagi. Tulad ni Tatay Aristeo, napilitan siyang umatras sandali dahil sa sakit. Ngunit mas mabilis siyang nakabawi. Ang kanyang mukha ay tila natutunaw at lalo siyang nagiging kahilahilakbot. Muli siyang tumalon patungo sa akin. Alam kong wala na akong kawala. Ipinikit ko na lang ang aking mga mata at hinanda ang sarili ko sa kamatayan. Sa isang iglap naramdaman ko na lang ang isang katawan na humarang sa akin. Pagdilat ko, nakita ko si Esteban. Nakatingin siya sa kanyang nanay. Nahawak ang kanyang kamay. Sa mata ni Esteban, wala ng takot. Naroon ang kalungkutan at pagpapasya. Esteban! Umalis ka dyan! Bakit mo siya pinoprotektahan? Siya ang sumira sa pamilya natin! Hindi, Nanay! Ikaw at si tatay ang sumira sa pamilya natin. Gusto ko lang maging normal. Gusto ko lang mabuhay ng payapa. Hindi na ako makapapayag na saktan niyo pang asawa ko. Tama ng pagiging sunod-sunuran ko sa inyo at pagiging duwag! Demonyo ka? Hindi ka namin anak! Umarang ka! Tanggapin mo ang galit ko!
Tumagos ang mga kuko ni Nanay Elvira sa dibdib ni Esteban. Sa sobrang lakas ng atake, tumilapon sa Esteban at bumagsak sa likod ko. Halos himatayin ako sa nakita ko. Biglang nag-iba ang ekspresyon ni Nanay Elvira. Ang galit niya ay napalitan ng pagkabigla at takot. Esteban! Hindi! Esteban! Anong ginawa ko? Ngayon na! Tapusin na natin siya! Ikaw na lang ang natitira, Elvira! Kasalanan niyo lahat ng ito! Sumugod sila sa tulalang si Nanay Elvira na hindi makapaniwala sa nagawa niya sa kanyang anak. Tanging yun lang ang pagkakataon namin. Hinarang ni Tatay Ambo si Nanay Elvira gamit ang natitirang buntot pagi habang mabilis na inahanda ni Mang Rodelio ang pinatuyong halaman na may lason. Mabilis na isinaksak ni Mang Rodelio ang dulo noon sa likuran ni Nanay Elvira, diretso sa kanyang puso. Kasabay nito tinamaan din siya ng buntot pagi ni Tatay Ambo. Nagsimulang maging abo ang kanyang katawan at ang kanyang ulo ay tumalsik sa kung saan. Tiningnan ko sa Esteban. Kitang-kita ko ang malalim at nakamamatay na sugat sa kanyang dibdib. Natanging kuko ng sarili niyang ina ang gumawa. Ang kalungkutan at pagsisisi sa kanyang mga mata ay napalitan ng kapayapaan. Mabilis akong lumuhod sa tabi niya. Esteban, bakit mo ginawa yun? Bakit mo ako hinarangan? Georgina, wala na akong ibang magagawa para sa'yo. Sa uling sandali, gusto kong maging tama. Alam kong hindi ako naging mabuting asawa. Pero hindi ko kayang makita kang masaktan. Hindi mo kailangan gawin to. Dapat tumakas ka na lang. Hindi mo dapat sinakripisyo ang sarili mo para sa akin. Ang anak natin, ligtas siya. Alam ko, lalabas siya ng normal. Nalaman ko na may pag-asa pa para sa kanya. Yun ang huli kong regalo sa'yo. Sa inyo. Georgina, tandaan mo, hindi ko pinili ang buhay na to. Pero pinili kong mahalin ka. At pinili kong iligtas ka. Matawad sa lahat ng pagkukulang ko. Huwag ka magsalita ng ganyan, Esteban. Kailangan mo pang mabuhay. Paano na kami ng anak mo? Paano na ang pangarap natin mag-iisang pamilya? Mabuhay ka. Mabuhay kayo. Kasama pamilya mo. Si Ramila, Tatay Ambo, Nanay Isabel, at palakihin mo ang anak natin. Walang takot. Walang kadiliman. Patawarin mo sana ako. Georgina, mahal kita. Sa isang iglap na wala na ang buhay sa kanyang mga mata, yumakap ako sa kanyang katawan at umiyak. Umiyak ako hindi dahil sa pag-ibig na nawala, kundi dahil sa tao na sa huling sandali ng buhay niya ay pinili ang kabutihan. Hindi ko alam kung ilang minuto akong nanatili doon na nakayakap sa kanya. Matapos sunugin ni Tatay Ambo, Ramil at Mang Rodelio ang mga labi ng pamilya nila Esteban at itapon ito sa ilog, tuluyan na kaming umalis sa bahay na yon. Isang buwan nang lumipas, ang baryo ay bumalik sa dati nitong kalmado at payapang buhay. Nakatayo ako sa gilid ng ilog. Nakatingin sa kung paano dumadaloy ito
Sa tabi ko tahimik lang si Ramil. Ang init ng sikat ng araw ay hindi sapat para matuyo ang luhang pilit kong pinipigilan. Hawak ko ang isang puting rosas. Hindi ko alam kung saan ako magsisimula, Ramil. Sa lahat ng sakit na dinanas ko. Sa takot na dinala ni Esteban sa buhay namin. Gusto ko lang magpaalam sa kanya. Dito, sa ilog na to. Huwag mong madaliin ang sarili mo, Gina. Kahit ano pa yan, ilabas mo lang. Dito lang ako sa tabi mo. Minahal ko siya. Minahal ko si Esteban na nakikita ko sa likod ng pagiging aswang niya. Ang lalaki na tatakot sa sarili niya, pero pinili kami iligtas sa huli. Alam ko hindi naging madali ang buhay namin. Pero sa bawat pagmamahal na naramdaman ko, nandun din ang katotohanan ng sekreto niya. Ngayon, wala na siya. Esteban, sana naririnig mo ko. Pinapatawad na kita. Sa paglilihim mo, sa pagpapabaya mo, sa lahat. Pinapatawad kita dahil alam kong hindi mo pinili ang buhay na yan. Pero pinili mong mahalin ako. At pinili mong tapusin ang lahat ng kadiliman para sa anak natin. Salamat. Salamat sa huling sakripisyo mo. Palalakihin ko ang anak natin ng walang takot. Tulad ng hiling mo. Maging payapa ka na kung nasan ka man ngayon. 15 taon na po ang lumipas, Miss Ligaya. Sa paglipas ng panahon, naghilom ang mga sugat. Si Ramil, siya ang naging sandigan ko sa paglipas ng panahon. Pagkaraan ng ilang taon, ikinasal kami. Hindi nagmadali ngunit puno ng katiyakan. Siya ang naging ama ni Ethan, ang anak namin ni Esteban. Walang aswang na bumabagabag sa pagtulog ni Ethan. Isa siyang masiyahin at matalinong binata ngayon. Malinis at malayang lumaki. Tulad ng huling hiling sa akin ni Esteban, hindi naging madali ang lahat para sa akin. Pero sa tulong ng pamilya ko ay naging maayos din ako. Ang tunay na kadiliman ay hindi nasa halimaw na hugis, kundi nasa lihim at takot na bumabalot sa puso. Natutunan kong ang tunay na pag-ibig ay hindi lang nagliligtas kundi nagpapalaya rin. At minsan ang pinakamagandang simula ay matatagpuan mo sa piling ng taong laging nandyan lang, naghihintay na makita mo ang liwanag. Hanggang dito na lang po ang kwento ko. Alam ko pong hindi ako perpekto pero naging totoo ako. Maraming salamat po sa pakikinig at nanatili din kayo hanggang dulo. Ang kwento ni Georgina ay isang matinding paalala na ang tunay na halimaw ay madalas nagtatago sa pinakamalapit mong kasama. Nagsimula ito sa isang lihim, ang aswang na katauhan ni Esteban, at sa takot ni Georgina na harapin ang katotohanan. Ngunit ang mas nakakatakot ay ang kasamaan ng biyanan niyang si Tatay Aristeo. Isang aswang na may motibo, pero sa gitna ng lahat ng kadiliman, umusbong ang pag-ibig na nagligtas. Pinatunayan ni Georgina na may lakas tayong magpatawad, lalo na kapag ang pagmamahal ay nagdulot ng huling sakripisyo. Ang katapusan ni Esteban ay ang simula ng kalayaan ni Georgina. Ang aral para sa akin sa kwentong ipinadala ng ating sender ngayon ay huwag kang matakot na harapin ang lihim sa buhay mo. At minsan ang pagmamahal na nakalaan para sa'yo ay hindi pala sa taong pinili mong mahalin, kundi sa taong pinili kang mahalin at protektahan ng walang kondisyon. Salamat sa napakagandang kwentong ating pinagsaluhan ngayong araw. Hanggang sa muli.